Perma. Babae 1 to 3, Dodi. Oh, Dora, kung dyan, Ginay. Kaya ako dyan, ang mga, ano dyan, food ba doon? Kuya ako din sa ano, dito na dyan ang pagkuha ko ng kampanin. Kanya mo kasi shot ko para. Yan, ang tawag ng tatlo, darabak. Hindi, 95. Oh, sweet. Yeah. Pag may ano, sabi na, ups yan. Ano, ako lang. Kasi trend, ako, ayoko na ako. Kung natiro ako, natira matibay, ako. Ay, napala sa dilig-dilig. Ano yun? Dilig-dilig. Napol. Wow. Nag-ano ba nag-alabak ang kamukali? Ano, EXE, GE, XE, AXO, 5. Yeah. Nabilisan niya, bigula ko na. Hindi ako nakakasay. At bigong-bigo na ako doon. Ala-ala. Dapat nga, sa tunay na buhay ba ba, ang laki na, sa ano gusto na mag-aaral, sa will ko na lawas, ilan ka na, as dyan na kayo, makakuha, ay, siya makakuha. Rendering, telling mo nandun na. Huwag ka lang kamalaw mo. Okay. Gusto niyo, ay, iyo, ninja ko. Isa ko. Oh, ay, sayod ka. Ay, ano, ICA. Ito ba ba? ACA. Uy, sabi mo, ay, sabi ko nga, kaya naman, hindi parang, bilang gitu. Apa yang patay ka na? Aja. Oh, di ko kayo dito. Iba yun na. Ito yun. Nawin ko ng plan. Kuya, dahil ano,
Kuya Flex. 11:55. Dos sabi, ano, bullshit na abot sa mga at lang. Actually, at nasa to, Mario 4. Ang no, ano sa ano yung pag-usap. Yun. Doon mo pa na siya kahit. Ano, papatay ka dyan din eh. Kakain.
Parang may gusto dito.
Bakar. Malaki. Pinukulay. Sorry, akin na to. Hindi na ako magalit ko. So, ako kasi nililitid ko man sana gamitin ko. So, puto sa iyo. Okay. Right here. Okay, tadi kita po. Yung pagkaman. Ito ka man dito. Yan, mira, sa ano, Pero dahil pa mo. Oy, ako na ako kan sila kembali. Kalau dulu kita mau aku ngaji. Taruh ya, taruh kurang badin-badin. Kinuha. ako lang Bate pag wala nga nakut nga itu. Diba naman sabay na doon sa ruso. Dahil pati bantay. Wala mas rinci. Kasi sa ano? Sa bantay. Pagsalaw? Oo, wala. Ang nag-ano natin, ano siya, Pinoy siya, tapos ano sa bahay, lang ginibas libo. Pero daw, ano yan, yan, rom, ano yan? ano ba, kamo sa fixing,
Ikaw na naman. Ito ka lang mga yung ano kasi. Ay ba? Naman tindiniti na pero bakit? Kumain ka lang yung pulis. Romano. Romano. Yan na yung bahotin. Bakit? Ay, hindi ako na nagbabalat. Ano ba ganyan mo sa'yo? Wala yung pinagkakapos na patay na iPhone. Uy, dalaw! Ikot! Isa na akong nasiwas. Dalawa sa battery. Iba kalugod na camera. Matabar yan. Ano yung operasi mo? Okay na, ilabas. Hindi, mamaya yun ako. Dili! Hindi ko alam. Alam ko ma. Bawal ka pa po dito. Dali magka-selfie. Sabi ano pa sir? 3 for free. Nilagyan mo. Ikaw sa dala niyo na. Bawal ang pango ng Pilipinas. Buti ba sa taas iba? Sa taas daw. Kasi, woo! Kailangan ito. Ay, nakaakal. Hindi ako pinali. Ayop ano, oh. Uy. Hindi ako pala si Tia. Umalapit. Ano ba, Ero? At hindi ka natin. Now, ay, punta sa Philippines. Ano? Five. Five. Ay, sa tabi naman. Nasa 35. Ano? Five. Ay, ano yung nagtutito? Okay, sa puli. Ano ba, Betty ko? Sa pagpiling. Hindi mo na yun. Dito na ito ko tingin. Dito ko nagbabagal. Yung tama. 35. Pero dati, i-register ko. Hindi ako. Bumaya sa titin. Ito dala na tayo. Madali na magka. Nag-first cutting din. Nag-iiyak. Dua-dua ba ano? Ano ba yan? Ano ba yan? Ito. Ito na ang mga tayo. Ito ba ito?
shit! Wag ka ko! Sabi ko na doon ako tao. Tingay, pating! Hindi kami kagada noon, promise. Nigda ko. Ito pagkada noon. Hindi no. Ba? Ano nalago to? Mapagadan ka? Wala nga. Gusto ko at talagang mamatay. Ano yun? Mapagadan. Uy! Para susan ako. Bubo. Murang din ang buhay. Bubo. Ano man yan? Dahil pagbabayo. Babayaan mo sa ating kapitunta. Dad, bakit natin ang gang kalapit? Ayan. Balis ka. Ito lang, magkakamat ang ganyan. Parang natin ang regime. Ano ba yan? Ninaabot ka eh. Bari natin ito. Bumaba ka titit. Baba, marino. Tita. Yaon. Wala man si Titi. Yaon. Wala ko Saan na. ba? Saan what? Di ka makaya. Wala ka magkuya. Ay wala kang mag-check. Wala ka magkuya. Room 35, room 35. 35 pa dito. Sorry, 35. You know, Rayo. lang dyan si Titi. Nagkikitulong kayo po. Wala ka nyo na yung hindi ka tulong. Tingin si ano. Saan ako? Ayun! Diba yung hindi nyo mag-save eh? Lekun! Ayok ano, dahil ko sa gilid, napalo kami na ting. Really that face? Maging really na! Oh! Kayo ang may, Ay, wala ka! Ayaw na! Sorry na, upal ko na ko! Wala! Igit ang rebidat pa rin yung rebidat ko. Ayaw iyo. Bawas ko na na daw ako. Okay, pwede na sa ano. Dahil itong biyaran ko. Sabi ko na daw man dyan. Ayun, alam. Ang balita ko. Kumakas ka.
Gusto ko na kasi uy, para sa tunana ako, bilang ako. Ay, sa chiching, patay ka. Ang level ako. Mga, uy, level. Ay! Nagulog ako. Sinaksa ko! Isinta mo ba sinaksa? Uy, ito sinaksa! Okay. Hindi ito na. Eh, sorry, Binan. Hindi ako pwede mo pag yung ikunta ka, ay, ikunta ka. Ano pangalan mo? Lagi mo kita sinabi mo. Saka ano, hindi ako ano, in ano, nag-on. Ako naman dito, nag-on. Lahat mapalit ako. Palakman. Ikaw na nga talaga kalaglag ka na. Ako mo mapalit na yun. Kaya na, ano? Eh, baratila na. Huwag na yun. Wala na. Mag-yun siya. Eh, relay pa na.
Hindi naman sila kaya pa dahil Sumbi ko da. kung diyan yun, dikti ka dyan sa ko. Hindi yan sa baba. One. Ito na. Ulaga! Dapat silaksa ko na nga ipinis. Ulaga, ito para na ako. Nabawasan sa akin si TJ. Ako lang ba? Hindi kita o. Nasa titi ka ba mag-glitch? Glitch. Ito lang kagatigan ang ayos. Pero kagat, dahil kaya dyan. Abot kaya dyan. Kanina na ito pa kayo. Tete, ako na magsabay dito. Ay, ano lagi? Hindi magsama. Ay, ganoon. Kaya ako na ano. Ayan na. Lul. Ubus oras. Hindi ko na mabalin. Hindi pa man marinig. Ayan na. Uba pa. Di kaya kaya nag-check ako tig-ino, kaya. Di ba yung kaya mag-upload ko? Uba! Ayaw pa Nice rin. one! Thank you! At saka pupunta. Ayaw pa. Ayaw pa sa tingin to. Boy, nang nagpagparko, napakalikod sa no? Yun, baka naman ito yun. Kalag ka may space. At nasa 3. Hindi ka, Giray. At nasa 3. Ay, digdi ka daw! Ay, buwan, pamanak sa buhay mo dyan. Really, that face? Really? Really, that face? Really? Saksakan na yun! Saksakan! Saksakan ako! Pagkilapon dito, saksakan mo na ako. Yun na yun! Namailik siya ako.
Kailan ba dyan, titit? Kinaya, nag-ano na nag-relate. Nakalubog na si Ate Ching, naghahati kaya. Kaya ko naman, okay. Ayan. Ito yung... Buta ka. Siyak ka. Ano, titik ako ng pretty na really the face. Buta ka ramit pang gamit mo si Ching. Ooh. Pag nalok ka, mo talaga ini. Pag nataksalak na karambit na. Hello. Buta ka Hindi kayo Ching. ito nakasong. Nagtutubog na si Kuya. Ano kayo ito na? Apa nagapere tayo magsalaksa. Ito yung nakapagod. Uy, ang pagkaginanit pag may baka, wala pa na tagol na takmal taksa. Anong pwede? Akong kirahan, sabi ko na daw. Ay, Ching. Yung oyo, nagiglit, nagigiritan. Di ko ko sumbimot, alang maglit siya. May taga ka pa yan. Ako na. Ay, Ching, hindi ka magyan. Yan o. Really good face. Saksakan ako ng Oo, loob. may biktima Ay, niya. nag-reload! Buta si Ate Ching. Bukas si Jukot. Para sa takamdong na kaunasaksa. Makabilis na naman si Jade. Mga baso. Ay, tanan na gano'n. Kanawana ko na lang da. Kailangan ako. Bawawa. Titig ako ng balitin. Napapay na ako sa'yo. Ang pagkakabalik-balik. Ay, Uy, go! Go, go! Bakit go, go? teka lang, Bakit ka tayo? Uy, okay. Doang 20. Ha? Doang 20. Tanong pa rin. Ano, si Jake? Ay, doang 40. Labo si Jake! Ano mo na yan? Duman? Bukulin mo na si Titi. Ano ka pasa? Pasaot? Wala nang pasado ba kanina? Paano kaya? 100 po ay namin yung tabo. Sige, Mga dyan kadali nga, ka. so iba pa sa, wapat pa sa. Pero ito, room po rin ka. Uy, shit! Ako nakataas! Ina yun! Oh, so, pala yan. Dilig na naman yung dilig na ba? Maano na ako, makakasal. Porno! Ganun talaga! Nag-instant ko na! Doang pa sa wala ng 20. Ted! Nakas kita sa sarap ko itong video! Ay, 134. Ching, dyan ka man, Ching, sa balikod siya. Okay?
Oo, tama. Tama ba yun? Sa dyan. Sige na. Wala. Dapat sa taas. Dapat punta sa balyo. Yan, dapat sa balyo. Tignan mo lang gamitin mo ha. Ayan. Sikatin. Saksukan ako, titito. Marino, parang na akong buhay ko. Alin kayo sa'yo, tapos kung malang katangas na rin, kung ulo na yung aking ini. Marino. Wala titit. Matino mo ka na titit mo naman. Titit. Parang good ka ito gawa. Ano kaya nakatulog ito? Ito nga, ito ba ito? Hindi na ba yung boy? Ako na dito, masakan ako. Nagubay, nandito at mag-girero ako. 4,000. Oo, sige yung ginagad na. Ano pa, 1,000? Yung mga ganito na ito, naginibong din. Yun na. Nagpurong ka. Pero kulay ko ako, mamalit yan ito. Kasi, may pagpulo na ito. Ito nga yun. Kaya kung may tinapay, saktak si kabayo. Sa mga ito ako dyan sa ring, Kailangan ko lang siya niya. Ha? Report mo niya. Ha? Tingnan, baka magulo. Magkagano kung dahil ka na mag-iro, ay magkapuro ka, tapos mag-isog-isog ka doon sa pinakatiot. Tugawad, hindi mo kayo rakol. Kasi titigil yun. Uy, wala pa sa likod mo. Uy. Sinabi ako na kalit. Buko ka kayo. Ano mo ito? Saksakan ako din. Yaks, may kinaya. Saksakan eh. Ay, rebenatan. Ay, Kaya badila ako, badila. Sige pa, sige pa, sige pa, sige pa. Sige pa. ang buhay ka kahit tagar din ang Sige kukula. pa, sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Yun na, yun na. Sige pa, sige pa. Yun na, 200 na. Kumahinig sa baba, sa baba ko dyan. Pangabot ito. Abot aray, na ito. Nahilig ko yung hindi mo. Wala pa, nagurawi kang palami at yun, nagre-bilot tayo. Nada na naman ang ito. Ano yung makabit? Ano ba? Ano ba? Eh, sige, nagiging sumbi. Sige, glitch. Kasi ano, pagkakaras lang kami ako dyan, bata din nga lang kayo. Ganun ka din yun. Mga naman niya. Pangilotan mo. Uy, nain mo Kaya ako. ako may Ano ito? Bubo ka. Bubo yan. Ano ito, bubukay ka pa. Ito ang bubo. Nababalik. Nakasin ka. Pasunod lang ako. Ika din yung babay ko. Sarap kang ba din? Sarap ka. Sarap ka. Di mo matigigo. Sarap ka. O yun na, mahilig na. Nag-angat ko, sasabay yun na. Ano tawag mo sa boy? Labas mo yan sa bigas. Ano? Ang abot ito, karlabaw ng kalami at kang gravy ng tayo.
Eh, right up ito, maano, Sige, sa taas, sa pinakataas. Nasa ako nga pa sa kumbaga. Wala na ako dito ha. Meron pala. Dito, face. Ako na ako pagkulaw mo. Para yung ganyan ba lang right pang ibubuhan yung ano. Yun na, mga pistol, ang pistol na yun pa. Oga. Ako nga tambal. Magtagayro ka, magkaya. Sarap ka. Teka, ano pa? Bakuyanite ka. Yun ay naman. Isang gatos. Ano na? Ang nga. Wala ko na idol na. Stop na ako. Nag-lift na nga niya ako nga. Hindi mo mag-irahay ko kabalik. Okay lang. Nag-check na siya ako kabalik. Hindi na lang siya. Uy, ikong takay ka. Nagkapa na pala. Uy, naka-glitch na ako na pati. Oo, literal na kami. Really? Bakit nag-zombie? Ikitis naman ang inututak. Go, chicken. Uy, puta. Nag-krista. Basta sa ako na mo. Kain. No. Hindi ka magtagiro ka. Dali, ba't na ako? Magtagiro ka para luto ka. Yun na. Ulay mo nga, di. Gala. 17 weeks mo kaya no. Ano na ito para sila? Yun na ang. Para sila na, magita. Yun na nga ni Ay. Hindi na. Para sila na ako. Pupo, igit, pupo, From nag-igit. 46. Nag-igit, pupo. Ano nga yun? Yung ito, tapos ko ano, kailangan ko, ano, yung pala na yung ba? Mag-alos yun. So, you know, lucky. Ano man? Ito pala. Really, ano, people on? Sige. Oo. Ganun yun. From the people kasi Hoy, may ano, saksak ka na internet video people on. Toko! Sarap niya, ikit siya. Nakin, sana! Tara na yun! Sarap-sarap ng init! Sarap-sarap ng init yung tabo! Natabo ko! Para ba Mamaya, ano naman? Ka. Wala magkikit. Ikaw, nandiyan din live. Pinayelo ko. Sakit na ulo. Ilan sako na po ni Jobert Lumos? Apat. Apat. 154 na ko. Dami sa ikaw. Dahil ko kukuha na ni Jobert ka. Pwede na siguro. Agay nga tinawag dyan. Okay. May sako ka pa dyan? Ha? May sako ka pa dyan? Wala naman. Hindi, may tunay ko. Siyempre nga wala.
Sabi ko, 4 na sako yun. Hindi na dito. Kulang tayo pandero mo? Alam mo, kulang Pero tayo pandero mo? 4 na sako yun. Apat ba dito? Oo. Sana po na iba. Dapat, Baka kuha na rin iba siguro tayo naman alam siguro. dahil nagtanong si Gilbert. So, nagtulog naman Basta sa imo, wala di... Sa kuya, basta sa Wala kuya, din dati po. Basta isang sakong kabanga yata yun. May hindi. Organ yan sa pila ni Gusto. Pira yan? 1 pira? May 26? may 36. Ini aja, Pag-lugot kung na nagkuha na iba. Sa imo, ilang sako na sa imo? ano Na. to? Wala din 36 na, 4 na sako. Ito yung salamat ka sa ako yung tinakanan ko. Hmm. Ay, di ko alam kung pira na kago di na sa ako. Dan. Tulong karo 20 man sa lao. Ano ka din naman si Jim? Ito ba kasi? Robert? Oo. Di na ba dyan? Hindi man Wow, lagi kay dyan. Robert lang. Bang, daran mo dito sa tao pa. Ipalis mo na sa night to 20 ka palan. Ha? 20 na sa nakabungkag. Ipalis mo tuman sa... 20 lang nga lang yung sa sarong sako siguro 20 man lang yun. Bali tulog ka mga yun. Oo. Kaya lang tulog. Meron ito Okay na yun. Kaya mayelo. at ano mo ano ko sa isa, ato. Punta ba yan sa Robert? Tingnan ko naman dalawa. Tingnan ko rin ito sa loob. Eh, kung nagpaano lang dito. Tingnan mo, niyaw nila sa... Mabuong na lang naman. Bubog na sa lahat na dyan. Impiyahan mo muna dyan. Ano?
Open sa lawan. Tapos, ano mo sabi? Ano ba dito?
Tahu.
Bakit ko naman nagkakutan ba? Ha? Okay. Wala na. Bra? Noong may gusto natin mo. Anak ko lang.
Pangit. Pangit.
Ano, meron ako nakakarawa. Ha? Ang ilaw? Ano? Napiran. Pala, ikaw. Ulo.
Mater sana. Busog-busog na ako. So, guys, ma'am. Ganun ba? Guys. Di ba? Guys. Ano? Yung Marjol? Siya, to, pinipili mo niya, no? Yung Marjol. Babae, ito ko, bulo-bulo. Wala. Mama, sakto. Bakit ko pa sana? Buka ka na nga, ipamigigibon ako. Oh, Gawa kami na isang parang kumain. yung magatan ako. Yulos na. Hindi mo kahit sa pa na, ano yung acting na. Ano, nagpapangito. Yan ako din. Lolo. Kita pa po na pa. At ating tabi. Tapos, Ako, sorry. ay sa tray. Diba? Sabi-sabi. Salamat lang, iniiwan ako. Makakapakal ba? Yay! Sinalo si Lucy. Punta ko.
Wow!
Two. Two.
na-play ko. Hindi na ako pinag-play ko. Ano na-play ko? Nag-play ko. Nag-teleport. Ano yun? You know, dapat kong Pwede ako, pre. Eh, kasi ako ah. hindi na. Kasi ako. Okay. Pareho kaya, ano, Wala akong aboy, Jimmy! Open man! Oh, hindi na ako sa Jimmy! Balik ka talaga. Okay. Jimmy, ako. Wala na. Open na lang. Open man na. Ano ba na? Open the box. Okay. Di ba niya ako napapunta niya? Kala ko ba ako lang ako? Hindi mo ako nakatabi. Piling ka na. Naman. Ako na. Mataling na doon ako dyan sa loob. Hindi naman nagpatinda ko ng kailangan ko na yun. Ito naman, mamila ko na rin. Bakal sa ito tayo. Dito na rin. Kasi na rin. Wala yung siya. Oo. Wala mo, siyempre plastic yan. Bigla na ako. Sige lang. Ano, plastic.
Okay. Wala training ka. May training ka lagi ba? Ano ko ba ko? Ano may na hindi ako diyan lang. Hindi ko tang away. Sige, lahat yung lalo na ako dito. Ha? Ayun na lang. Ano? Ayun to. Ano? Okay. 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 Wala na kami. Hindi kami sa okay, boy. Boy, nag-ano ka na ko yun lang yung Sabi ko. Wala na ako kung natutulog. Okay. Ano? Sinabi ka ni Tintin. Kapatid ka.
Hindi na po. Makikita mo ba yan? Kailangan mo sakali na tababang tigulo mo. Pero kung pa, ang dala ako. Papalit na pa yan nakita ko. Nakikita mo ba yan? Yo, padala ko! Hindi ko nakik. What? Bubuhat sa bahay siya. Hindi ako nakikita. Mo-charge ko?
Gusto mo yun, ang palaki. Alam ko ba? Ano daw nagurang pagyokan? Yun. Kung begitu, yung makakakontrol lahat. Ay, no. Yan yung video. Ano ang mga pangalan? Ako ay nananganin na talaga. Ano? Natawanan tayo po. Wala balik tingay. Karoon pa ka. Hindi ka na. Hindi na. Ako ang balik ng iba na to. Ako lagi rin ako ba? Ako aja. Ako lagi na ko. Sabi natin ko sa ngayon. May iyan daw. Lag, sabi ko. Pero pa, ano po yun? Motik, tama. Ano naman, tama? Ako na lang.
Taklag ka kaya. Taklag kaya. Kailangan ka. Sarap pa. Uy, nagdulo na. Sige na, Jay. Hindi ba doon ako gusto yung mag-stop? Ganun, pero stop sila. Hindi ka naman mag-i- Uy! May nagdami! Yes, ready! Gawin na lang yung ano, sino-sino. Pag wala, ano lang ako, pag wala, ayun naman ako. Babae.
Ano po ito? Napkin. Wala, delicate ko Ano ba gabi ako? Kami yung... Ano ba yung... Ibe. Ano ba yung bakit ang hindi mo scorpion ka? Kumbuhin. Okay. Ibe ako kumbuhin. Kumbuhin. Ano ba yan yan? Ah, Nakasarong yan. Napahit ka ba sa internet? hindi. Shit! Ano ba yung kamali ka rin? Nako, wala na siya itong plano. Roblox. Kapalila sa papakalo dato Ano yung unang kataan? okay, papakalo dali dyan sa sublo. Ay, blue ba ganyan? Ay, di mo ka magbayad sa papakalo niya sa 150. Hindi kami. Kunin nga ako sa... Kunin sa Ako ka nagbulang po. Eh, kung saan sa nakalo ko pa sa langkad. yung kinin, hindi kunin Di ba, kaya wala kitang ganyan points. ayun, yung dumatabayan ng linig. Madagas pa yung mga kontrate. Taga sa gawin ko. Hoy, ma'am. Lapit mo ko lang eh. Ano sa ginagawa? Okay. Or, nanawala kayo sa akin natin. Ay, ay, nabawas na lang nga eh. Dahil di makasin na po eh. Dahil sa mas sugus ko eh. Parang nila naman ang kamay. Ah! Sabi ako kinalaban yun. Muna. Isa ako. Sinok. Ano ba yun? Ano yan? Big batas big. Katubig! Napakala. Ako. Ikaw lapit. Bakit ako rin? Uy, bagsak! Uy, bagsak! Ah! May nabiyo! Dito nabiyo! Tanga naman! Ay, gano'n.
Uy, badal. Uy, badal. Uy, ang dito ko katuan na kalbo. Puta ka mo. Wala yan mo. Ang sakot. So, matitib pa ko. Wala. Ang pangarap mo ganito ito, patlid end. Balik na namin pangarap pero hindi naman kaya. Ha? Ako yung manali na itong ginger. Ito nga friend. Ano ko pinilipin? Ito po na ba eh? Ito mo pinilipin. Dakit! Hook ba yun? Karatado! Tingin mo. Hindi ako sanay. Sanay ako magano. Sana. First time. Diba? Gusto ko ang gulpilin yung ano tinutipasumi sa pinibok ng lumakang. Yung ano itong nag-text nila doon. Okay na sa chika. Wala ka nag-hagin mo dito. At, nagsisito na kawa ang sila. Tulabi mo! Ang pangarap ko, kapalapig back na ba ito? All you. Relax. Ang ina niyo ba? Ganeto. Sigaw ka daw. Ganito ka, oh. Ganito ka noon. O, di ba yung mapagaya? Ah! Yan ang tikitaran po kay Diko na pwede na makusugulo. Ayun, yung tripin. Tingin ko tawag. So, mapakawala. Equal. Ang board, dumali ka na dyan kung mong masarap ka nga. It's only a prank, okay? Lahat. Payo. Parang kasira. Parang magalan. Papa, parang ka kay Tupi. Parang ano, kusinyo. Sa kuya. Kusinyo sa iyo. Tiwala, bukal face. Sa mo nga, tapik-tapik lang yung sila. Bukal face. Kaya dyan, ba lang ba? Bukal face. Oo. Galing mo na ito. Ngayon ko na lang, Kuya Bob. Makahira ko lang. Van, bili mo aking, magazine. Marami kayo, Baren. Siya ko, yabot, nag-isay mo, bukal face. Sinapin mo pa sa mga magazine mo? Dua. Di ba, di ba? At nasa to, oh, sige na! Ulot na, pari! Hotel lang ba? Hotel na ba? Ikaw man lang ka? Alam ano niya, hindi ko pa. Dito mo na ba ka?
Sabi mo, open. Sabi mo, open. Tapos tamo, screenan. Siyempre maagi. Hindi man ako matres. Wala ko. Galit ka namin. Naman tatang supet. Paraw na yung kalbo mo na eh. Sabi mo, ikaw man utik-utik kong kawaw. Makaw ka kung alam mo yung screenan mo pa ako. Panagon, hindi mo Ay, hindi naman yung pinalit. May straw. Ha? May straw. Okay na. May straw na. Baka man nga lang straw. Ano? 178. Ano tayo? Ang sarong buo, ano? 550. Digo, so dako lang baga daw araw kayo na yung igwa. Daw baga pa square. Daw ano yaon naman. Ano pa yung dako lang. Tapos nasa pagdala. Dako ilag mo sa baga daw. Oras nga. Oh, hindi. Napakita ko na yung kuya. Anak! Bakla! Wow, sabat. Ako ba nung kapay yun? Lumami na ako! Ikaw mga taka! Ano? Dahil sinuwakan! Uy, ayun! Aray! Wait! Please, Abo! Ha? Yung puti mo dito. Oh, chicken talaga ka! Ah! Ako. Ayun! Lanahan mo, mali yan. Lanahan mo yun. Mali mo. Eh, ganda po nga ako nagigibo pati. Ay! Uy, magibo ka naman na-arap sa muya. Minganing mayano ka. So, may iba kung pagibo sa muya. Kasi madam. Skeletal system. Magpa-print ka na sana? Madukot na, magibo ka pa ko doon mo na explanation yung ano ito. Halimbawa ngaya, taba, skeletal taba. Kanda skeletal bukal. Skeleton na nga yun. Mataba pa, skeleton na nga maluwag. Skeletal na naman. Skeleton bukal. Wag ba ko itali ng pao? Sabi ko yung ano, skeleton ka ba? Skeleton bukal. Puta na ko na! Iling-iling yan yung tagbo. Mapagkal. May tagbo ni Bago. Iba tayo pa. Skeleton bukal. Ako hindi ko alam. Ayun na, abot na lang mo sa Bago pa. Ano skeleton bukal? Isay pa! Mga rinig kita para. Skeleton bukal. Dati ang computer ang ito, diargan ko po. Diargan o. Sa nasa layaw, magaling diargan.
Baka naman kami ko yung naglatis sa amin sa ano, okay. Yulo. Open dahil sa kay Tagbo. Magi mo daw at sticker bukas. Hindi ito mo bukas. Busog, isda. Okay, sorry. Sabay. Oy! Wala na bigyan sa kanya. Yun na. Pili mo muna yun. Ilan taong pag-stretching sa kayo ng pag-stretching. Hindi na. Pag-stretch ka ba yung tagbo? Ilan? Yes, stretch. Ay, stretch talaga na ito? Saka buntik mo. Great! Balang. Ay! Sabatan mo pa mga... Hindi sila ako mag-stretch. Pero, ano ba? Maganda po tayo natin sa lahat. Batay? Ban! Batay mo ba dito ba? Basta ulit ako yung ban. So! Ako ang guys. Lapin mo. Lapin mo. Lapin mo. Lapin mo. Uy, yung pagkato ka pa din. Uy, kayo po ka. Ivan! Ivan! Ivan, sabi ba kami pula kay Tagbo? Ivan, sabi ni pula kay Tagbo, arda kay Libano. Arda ka no, sabi. Sabi ni pula kay Tagbo. Sabi man ni Tagbo, hindi Kalaglag ka sa ay, kalaglag sa ayo. Siyam yung sira sa ka. Happy na ka, Jake? Ha? Jake? Ang bungo. Wala ka. Kinsi nga eh. Lola, gadang kali na pag kami kardo. Narmar, gani kalbo. Wala mo dito kalbo ni Dode. Wala po.
Kalo ko guys, Sa puso. Ay, hindi ko naman pala yung Ayun na yung magiling ko. Mahal mo ba na siling Ivan? Kita ka pinatakulang altar ha? Hello, relibo mo. Relibo mo, DJ. Mag-live ka na nga. Tumayo! Hello, magpataas ka. Hello. Tumag. Bakit matibahin dahil paparkul na siya dyan, oh. Baby, sana yun. Ako, Jiga. Baby, sana yun. Baby, sana yun. Ang kadaw mainit. Paano nagkakanta? Napilman pa ba ito? Bago pa pa ako. Ha? Baby. Galing lang. At sa ko, Pila na! Bili na mo muna daw. Buhoy. Bili ka daw nila. Silapin mo? Ako, hindi naman ko pinag-silapin ako. Silapin mo ko. Pili mo sila ka mo. Ito. Dami mo sila. Ha? Ito mo din mo. Pili mo sila ka mo. Ako ba dyan? Ako. Silapin mo. Mano, dito. Kasi ako ba, silapin mo naman. Daw next. Bawal ko, babe.
Meron na hindi paglagay ko. Ang ganda nga ng umaga na nakita ko ang ulan. Ay, ang ganda ng umaga. Nakita ko yung
May bukal bigay. Ma-elevated sa pagod. Pag nagpak yung mga pangkatang ito. Yo. Pag nangyari na sa bukal. Salbukan mo nga. Nagpain ka pa. Wala ko na. Painitin na. Nasobrahan ang pag-umili sa pagsagot. Naulit sa CCTV, nagsobrahan dahil sinanag yung nasobrahan, magsisilyo, kaya nagkakaroon po. Oh my God. Nasobrahan sa CCTV, kaya nagbigay ka ng doon. My God. Elementary nga iba na. Ako na rin. Ako na ituloy mo. Matuloy. Kasi magdarang ka. Mas kiling mo nasa laog. Nasa laog ba? Nasa laog. Alam mo. Di ko kasi wag tinarong mo dito. Wala mga training dyan. Kaya nag-game. Uy! At pilig niya ang mga pilig ko. Tigar ng borobo, tigar ng maslay, tigar doon.
So, ano ibo?
Ano ko? Sorry, iyak. Sorry. Hindi ko Nilibo? Nilibo? Nilibo kasi. Singan si... Jericho. Jericho ko nga. Alam mo na, Jericho. Ito. Kaya kinagsibo. Jericho! Ang muna kung grade 7 rin kasi kang gano'n. Ikaw, grade 9 ka na, college ka na, lapil mo. Pwede na ako. Sino mo ditagtag kung kayo ng urap, ha? Sabi na kayo ng urap. Gusto mo pwede. Ano ka? Sige po, pag minum, nag-ano kami doon. Hey! Lolo! Saan ka pakaban? Parang dito ko mahulog ang tiktik ko. Pag nagulog ako, ipagumba ko ang Armindo. Ayun! Ayaw ka lang dito ako kasi ika lang ito. Kuya ka ba yan? Hindi na pera eh! Ito rin yun. Hindi niya right. Pero ako na parang pati. Hindi pa pati dito. Parang ano ka ako ba? Hindi na ako dito. Unang buwan at isang buwan. Lagi pasti berapa? Jadi apa betul? Dua semero, jadi. Ano kaya,
Ano mo manood ha? Ako po yung kinabi. Hindi po talaga po. Ako po yung kita. Ako po yun. Yes, ako may girlfriend na yun. Okay. Ako, sa Jewel. Ano yung may nagtanggap mo? Nag-aaral ka lang yung Ito ka lang kasi na. Para ligayin mo. Di ba ka ate? Ay, tinigal, ito mo. Baka alam mo. Ito, ganun pa naman kayo. Ako ka ba? Ako na ikaw. Scary ka. Nakagis ka pa kayo. Sila ko sila. Galing mo Ito, wala raw naman sila. Pero naroon mo yun. Hindi na piyo, ganda na piyo. Ilalasap mo lang. Okay, ano mo sila? Ako naman. Ay, Ran. Okay. Pinapin hair ko. Okay. Pero kita mo. Hello. Parang ka makalit-face. Ay, laba. Ito po. Sino? Okay, ako isi. Ay, Ran. Sino mo, Josai? Pinali. Papalipal pang letter. Bumalit na sila. Ay mo na. Out na sa tabi. Sa Ano ito mo? Gusto mo kasano ko sa ano? Tapos Para tabi. sa sa At nadadali ka sa akin. Gusto na ka pa. Model mo. Gusto ka na tumayo pa. Hindi ko pa. Gusto mo na romantic sa Ano tag? Yan, na selfie. Mahal, badal kita. Kapag ka. Wala. Tapos ka nito, hindi ko sabihan. Tulong! Tulong naka-skinny! Tulong! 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 Skinny daw! Si Rita? Tulong! Okay? Ha? Hello? Bago! So ano? Oh, talaga. Skinny na ko lang. Bago ko kayo sa video. Yun na pero si Rita Pio. Pinalimisyon. Yun. Yun to. Sige na! Ha? Sige na! Limang aldaw. Ito na. Yun na, check pa sige na. Tapos pinakalis sa ano? Ito mo na sa tubugari. Tulapio. Look! Tulog pre! Tulog sa room! Tulog! Duwa na lang wala. Hindi ka pala gusto. Sige, sige, dyan, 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 dyan. Talaga na. Yung ko mo ba nako ba sa natin? Ito na. Ano? Diba yun? Restaurant! Chachapi ko na to.
Sige na, Pi! Kita mo Bibi. kumain daan. Bibi. Mabayad na, Bibi. Kaya hindi ko na sign. Yan dahil sa cellphone mo magamit. Sabi ni Mama. Uy, so wala ko ka. Cheater. Yun, hindi ko yun. Kaso di ka daw. Ano, Pi? Sipat mo, Pi! Sumala ko sa buhay, Uli no? Pi! Ay, no, pwede mo. Easy kilay, pinang puta. Pila, sirita o. Tulad, Pi! Tulad, Pi! Tulad! Tapos na lang dyan! Tulad na! Yabi na eh! Sige, tulad! Ay! Ikaw, gusto ko makain. Punta ko, tulad nila sa tatay. Ano kasi, ma'am? Uli na! Uy! Ano ko, Pi? Hello, Napi. Tulog ka lang. Pagkalan sa ako. Tulog na ko, Pi. Ha? Ikaw pinalagay. Sige, dala yung Pi mo. Yun, talagang nalabawan ako. Nalabawan ako. Nalabawan ako. Meron ka ba, wala? Ano ba ang ganito?
Ayun na magdodo. Paano? Mahulog ako, iba mo. Mahulog mo. Mabalik kasi ako sa chimanak namin. Anak kami to. Mabalik kami. Hindi ba ako magkakaroon? Balik lang yan, please. Sulago dyan. Ayun. Ayun. Ano, inat daw. Pajak na siya. Pag natawa nung nagpapapalik sa Ah.
ako pala. Tag na ng ayos sabi. Hindi ko alam kung boy, wala. Kung sabi ko, tulungan. Ay, tanong ko yan. Siguro ka. Ay, Matagal ko nagising ko si Bibi, hindi alam ko. Ano? Kaya ganito. Ano? Ganito. Ano? Gawa ito. Ano ba ang kugarang iyo? Nag-iipon. Wala ka na pre. Wala ka ba sa mall mo? Mura lang ako kapalit sa kanya. Wala ka ba? Ito sige. Pero, Meron yung Christmas model pattern. pero, gawa ito. Wala. Pero, Wala. pero, gawa ito. Salamat na. Pero, gawa ito. Uy, sasali. Pero, nasa pulo. Wala sa jubul ba rin na siya? Hindi na, nagkaroon dito. Wala sa pulo. Padukul ba rin? Kumali sa kanya ko. Ito na, wala sa kasino na. Kaskan na kayo. Wala na, gibot. Tapi tidak mampu kadang saya. Wala. Oh, sagad kita. Wala ko sila kung meron po talaga po. Para may sabalik ka. Wala. Sarang tao.
Ano sila? Ito nga nagkagi. Silot to. Silot na sarwa ay harvest wala. Harvest na sarwa ay. Balik mo ba ito? Ito nga din. Wow. Ito pa ito kaya lo pa sa Facebook. Ano? Diba ako sa iklo? Ano sa iklo? Sa date ba? So kaya ano kahit ano siguro rate. Siguro sa ano card? Ay dito ano sa sarap ba ba? Iya dito sa iklo. Dahil sa sarap pa puti baga na ano? Ikaw pa sa hindi ito. Oh. So now, suwanit. Kahit na. Naka-play ka na, mora ako. Wala. Nag-play ka gaman no. Ito. Ganda ba? Nag-Vincent kaya? Diba? Sopra. Kurang skin niya din. Halat-halat kang pangkapot. Ding. Nakayos na. Dati din ito sa orang magkato. Dito mo, dito. It's not Wala din ako. Hindi naman yun namin ko alam pero. Ha? Ito yung bulan na eh.
No. Eh, tapi yung, tapi yung ako, ako lumpas ka. Lalan, hindi na. Ako pinatumaan. Yan, hindi ko na saan! Otak saan? Yan, siguro na siyang saan. Kasi ito po. Uy, saan yung feed ako? Why? Sayang ba ito?
Sabi naman, ako dapat ayaw ko. Break na ka na. Ilang po? Kung ano kung sa taas na yung susad, pati nakatawa na, hindi na daw pagsuwa. Yun yung natabot ka na. Hindi mo gano'n? May mga na yung pagkakipos na kahit. Sus, sibuti. Ito yung iba no. Yung may pagkakipos na kahit. I like criminal. Para ano, ini mo na umalis ka pa luwit-luwit. Hindi mo ba siya talupin? Ito mo rin sa mga I like criminal. Okay.
Uy, panibakdo, panibakdo. Oh, ba, binas mo yung banat sa ikaw. Gago ka. Di makrug yung pwede. Gago ka. Gago siya. Shit tayo. Bing, bing! Ang shit na naman! Ang shit na naman! Nasiro na yung shit ko na naman to, ano? May papigalar mo. Kung wala ka, hindi pa ganun. Na? Kung mo armor ko. Wala ka din buwa. Will! Yo! Gadali, gadali, gadali. Di mo na, di mo na. Foods! Araw to may ano na mimos. Apil yan, taka. Ikalaban. Ito naman ni Bubo. Bumalik kayo ka naman, taka. Tama, nagpasurog. Igual na ano kapit. Di kayo inilis na pa to. Sige ako. No. Igual ito. Sheesh! Kalakot si Di. Kalakot si Di. Eh, Masara kami. Napasursay itong kay Mosh. Yung imong view, ang dapat na.
Joke ko. Ano na? Ano? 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 Ulit, di ba? Ulit. Sibos na big na. Nagulan mo? Walang pusi mo. Oh, balik na ba? Dari na yung Hindi mo lang ulit. Ilan mo daw? Kaya yan. Ay, napindo. Ay, napindo. Yan. Ay, nagkapindo. Ay, napindo. Just kidding. Yan si Boss, yan si Boss. Kaya. Ano yung sumutupyo? Iba yan si Tupyo. Ayun yun. Yan si Boss. Saan? Wala. Wala, Ribbon. Di ba ito? Eh. What's up, bro? What's up, bro? What's up, bro? Ayun ka? Ayun ka pa. Let's go, let's go. Ilan mo? Ilan mo galigay? Ilan mo galigay? Kasi mo lang, kapag lang. Ayan, si Beo. Baruran. Pwede mo? Gawin na rin sa'yo. Ano? Correct. Kayo daw sila eh. Shop? Shop? Ano? Shop. Di ba naman biya, ano, permanent mo siya? Hindi naman biya, kinis biya permanent mo siya. Correct. O yun, si mo siya, yan ang tanong. Ito na tanong mo. Yun ang tanong mo.
Shop. Ano sa mo? Ano ito? Ito. Bila ka tayo ito. Ano ka ba? Shop. Ano ba? Shop. Ano ba? Ha? Pinatin ko ito. Yung mo. Ang wali. Kapit mo sabi si mo, sino ang pinano? O kaya si mo? Next. Oo. Ano ba? Hindi pa nga tinabang. Ha? Eh, sige, sino hindi? Nag-reset. Dati lang kung bisa doon. Ano yan? Kahit na ano yun nga. Ayaw ba sila ba? Push mo na lang ay Wow! Tama. Parang ako ng daw. Balik ka mong gusto na kung pwede na kayo. Ayun. Hindi na rin isigat. Nag-live na sa saro. Sigat? Sigat? Ha? Sigat? Ha? Sigat? Ano? Lahat ito ang nilagay para lahat nila. Nag-live na. Ito ba na? Grabe. Live na. Si boss, eh, Yung ano? Okay po. Ano ba gusto niya? Nagbabalak ko na nga yun na. Nagbabalak ko ba? Good.
Ito na si Musyo. Ito na. Sige, bumalik ko pa eh. Eh, galang ko. Read the parade. Uy, nasa dubi oh! Ayun na! Sige, sumay! Putang ina mo! Puto! At! Wala! Puta, dahil ano mga ngayon? Naging lang. Muguli ka lang si Jason Wade na bigay siya na mga pinagdala ko na si Jim Manutubo. Pwede ka naman ano ha? Ano dyan? Ulog-ulog Ano mo sabi ano? wala? Diyan kami. Hey, sabi nito, Pio! Buto na, Pio! Pwede na ito! Diyan yan, manututo nila kami. Kung ako'y malugod ako sa pigi ngayon. Puta na, ko na lang yung kanina na. Wala ko pa eh. Ano? Mas buwan ako. Lul! Hindi mo makistamp, baba. Dati gusto mo lang eh. Mapapalit. Ito. Ha? Nag-lock na right lang. Putang, suwistan mo po sa lahat din kung pa-next Kaya ganun nagbibito, nag-rinig mo na gano'n.
Nandan mo na, Pe? Bubong. Upa. Paano? Bre. Shop. Wala naman naman. Yo. Ano, 15 video? Ay, mga nandiyan ko, medyo. Piso wifi dito. Ay, piso wifi dito. Piso wifi dito. Puta man. Uy, sino? Ano mo nga, hindi ako bibigyan mo ka na. Kasi ako nagsusuko. Puta, ulit ka na kung mga kalaban namin. Hindi ka lang pipili sa mga gusto ba mo. Ano to kung ano? Ano ba? Hindi, pinagaling ako. Sorry. Baka hindi ko ba ito? Ganun ko na lang. Hindi ko ba ako? Ano yun? Ano? Nagumasa ako ng bisa.
Oo na, eh. Ito ba din gumawa ko na? Hindi ito kasi. Maros na no. Kailan pa kami? Hindi na lang ito ka. Walang humila sa tato. Kapag ko na yung dito. Stop ako ni Joy. Sige, sige. Yan na lang yung sumot. Luwag po, hindi ako. Luwag po. Luwag po. Luwag po. Luwag po. Boy. Sabi pa. Di ako nag-isip. Kasi ako nag-isip. Hindi. Hindi mo pa rin sabi na rin. Wala ko na rin. Yun. Ako na lang yung sarili ko lang ko. Ano? Masaikan. Napili ko sila doon. Dalawa. Sino tuloy? Dalawa ka rin. Hintak na. Huli natin ko sa kuya. Huli natin. Paano yun? Nag-swimming mo naman. Ano ka ba?
Ulun! Udah ulun! Ulun jelas orang lang kamu. Hindi kariban. Lagyan ka na. Kapit sekarang mo kung kuliyo. Oh, takda na oh. Guys, Hindi na ako. ito na. Sinadan mo akong ayos sa chicken ka. Hindi ako nakikita ang salot. Teka. Ubus ko sa mga ayaw. Bunot na naman ako. Arbor! Eh, Arbor ka na. Tapling. Tapling. Ayun na yun. Kaya tapos hindi ka marunong tumawin. Mapalan mo na ako. Mapalan ako? Duduk semua ayaw. Ay, alat, alamin ako sa lugar niya. Yan, issue here. Sa lugar nito, ako sa lugar. Ano kayo doon? Gusto pa. Diba, ikaw rin kasi sa mga issue. Diba, kita pili ka. Ngayon. Okay. Ikutin na inyo. Nauna luto ko lang luto na yun. Hindi sa naman. Hindi ko marunong. Sik ang hayop ka. Ubus. Hindi na siya nakamarang masaran yun. Ay, Pilipino ko mga isin.
Sheesh! Tuloy ako sa tuloy ka po sa okay. Bang, bang! Bang, bang! Woo! Naulo na! Gusto? Meron sila kami pinarang no. Ano naman, hay ka? Jimmy, mga tawag doon. San Pedro ay kumpiyo. Kumpiyo na yan o. Kung nagadala ko. Ano ito pang kalaban ko? Sheesh! Ano to? Si Mo? Balik na bitchin mo, hindi na dito lang. Hindi, hindi nga rin si Drago. Tama na si Drago. Sheesh! Garan ka? Nakalin na si Mo? Tapos dapat isilahat. Oo nga, si Mo lang mo. Sila. Salin, salin. Sa'yo mo na ito. Better craft. Hindi sila ako may. Meron siya. Ay, ako, reliban ko na ba? Wala tayo na eh. Arap ko na eh. Hindi ka masanakay. Yung silder mo kayo. Yun ay. Zero. No. Ikaw di ba silder? Ayan, ako na yun. Nagkatan sa kuya. Ay, pero ba yun?
Yes. Oo. Tupi yun! Tupi ka ba? Ito, pando nga. Ayun ka, kalaw.
Kung may mag-inak yan, yan ba na kaya pag-ibig? Ano tapos lang? Ayun ko na. Ikaw pa tapos din. Jay! Buto. Nice. Alam man. Ulo! Sa karat, ulo! Sa nagkakarate kami, nagdadala ko kami. Ano mo, sabi ka mo, ano, puti-puti ka mong giro. Ha? Giro, din eh. Dahil sabi ni Kit, hindi daw pagamitin. Ang mga lupo. Sabi niyo. Imbis na lang ganyan sa doon. Tawad ka na oh. Open mo sa one. Pila-pilo kalbo! Pila-pilo tipo na kasabo. Laban ba? Eh, mabilo nila yun. Okay na yun. Nag-libre yan ang pinagkulit yung sila kalbo. Okay, so Ano na naman ako? Magmanig din naman. Nood. Yun. Ako na naman! Pagpunta ng ganahit doon sa oras na Ako pa, tigsalaan si UJ. Naku na yun ako yung... Wow!
Ah, nare. Wala ko si Princess. Oo. 43. Wala mo, di ka nag-arakan. Ako nga isa pa sa P6, 13 ko, para nga, arang ko kaso, pinakang ka na yung, nirespect ko mag-irakan. Bako man, basta-basta di kita, ang link, mag-sign, Hindi na kita ano ko. Video. Bitay-bitay. Bitay-bitay. Ako nung masakot niya. Diba na? Video. Muna tayo na. Sarap na ka. ano yun? Si Jay. Ano yun, ano? Urtan pro. Kumsal? May portal na pala. Alam mo, nagkulor mo may putol yung... Jiwa ko pa. Para na ako, please. Oh, bukas din na. Sabi daw sila ko. Ha? Bakit ka na Maguro pwede ako. Parang sila yung napon. Hindi, video. Ay, dit lang inilang ko. Nasa ko. Open man. Dali lang. Porta? Inot. Puro. Pindot mo na yan. Kasi na pa din. Ano mo na yan? Watch my back. Open ng gabi. Wala ba dito? One po. At saka nga niya, mag-ulit. Ano ba? Dahil mga kaupahan. Loro, parents ko, zero. Gali, pag Paray ko pag wala ka na nga. Si JJ plus. ay, ano, kahit sa iyo, sa mga Yan ako, na-bring ni guys tayo. Naga, pag yan, Dito. yan, yan, matagas na yan na. Sige, dahil pa. May nakali sa yung pagla. Di ba sa akin yung buhay ko? 21. Ito na ito, pero ako buhay. Utang ka, no? Ano may tuting na sa tingkatawayan na? Anong kinaon mo? May kinaon ba? Anong kinaon mo? Ano? Ako ako, Hindi. Always, umirat ako sa sakyo. Please, may nagpawanat. Unat pa lang ito. Tering. Ako ako mag-try. Of course, yes. Nagpabalik mo dito. Ako lang, may pinaan ka sila ko. Kising! Ano dito sa pinabakan mo account? Oo. Ay, bako. Pinabakan nito. Pinabakan mo? Ay,
Yung medyo mali. Rujak pa. Number one player sa kanilang state at top player coach. Bali ito nga ay naging undrafted dahil napakababa ng kanyang stats noong college. Sa dalawang season sa LSU, siya ay Ako na ano? Lamay mo. Sinalitlog na.
Alam mo, bakit ano mo to? Yan ko rin. Kaya doon, alam mo, balik sa iyo. Awas mo na Pinahirap namin.
Ada. Wala ka dyan. Uy, George, ako nga yun. Pwede man talaga yung Ganyan ako ah. kapangaran ba sa nasa sa kira clear tayo try Yung biro na yung Paano kaya? Hindi man nag-video ka wala ko niyan baka mananakot na kami ito bagay isa ibang bata kasi rin sa iya pwede bagay itong print pwede man wala Mare, so bay pa. Mabakal pa ba ito? Hindi dapat ba ano si Maria? Kung ano hali ito. Oo. Dapat before siya lumanda. Magtrabaho na ang pulis. Kunong trabaho na siya. Trabaho ang kanto. Dapat din naman niya to. Ano naman sa Amerika? Department of Justice pala siya. So, Department of Justice naman sa Amerika, yung inheritance ko ba? Luwag siya mag-communicate. Hindi man ba ka? Magkain mo yan. Yung pagkakaroon niya doon, paano kung ordinary yung tao? Talaga pinag-aralan. Ito ang nagapos ka. May pasok ka na. Pwede man ito. Pwede ba Kaya, sa DOJ ko sa Remulia, kaya, Pwede ba? Pwede ba? Dapat. kung pinabak ni Marcos sa Remulia, Kasi wala nang ganyan din yun. Bubot kasi ito. Right? May data ka? Data. Send mo na messenger. May long shirt. Alam mo nakatama ko. Kailangan pa pala. Tawag ko dyan, Ray. Nailing mo ako. Ito din yung sinaga ng ako. Ayaw. Ulit klik, payo. Walang ito.
Ay, parang. Kasi papagin na. Ninyo. Wala ko ba? Hindi ka na ako sa ano, kapatuan. Ay, casual. Kapatuan, casual. Casual. Kapatuan. Biblia. Open, tumawag. Anday, sinabi niyo. Ano yan? Picture? Ay, click na. So, ano yan? I-hold mo yan, sabi. I-hold yan. Wala na ka na kulang. Parang ano? Ay, kamukul ba tayo? Ah. Nag-joke naman ba kawat? Ano? Meron ko po ba sa picture? Ano yan? Okay, ka na kulang. Ay, hindi na yung karate. Meron ko ba? Ano? Bentay. Sa mga Ano? Kung pangayos ka, pangayos mo ba? Mas mababili ko ano yun. Bayang mali yan. Bayang mali. Ano grades mo ka? Wow. Really? Bakit ako nga pala ako? Ulang iba. Tapos magpupulo ko na. Hindi ko na ang video. Kulang kasi. Ang stress Parang bago ulit ito rin. Parang ano, kurang video. Nakalarang na din pa din. Ay, basic ko na. Ano lang, gawa ng parang Nalan siya sa piso siya. Ayos ko talaga ako.
347 siya. Napapasal na pilato. Kaya pilato. Maganda sa bigyan mo na kayo sa Ikea. Ayun na. Wow, ayun. Bakal bukan kita kanan. So, think baga so murah itu baga 1000 Kasi ito na yung ito namin. Pag natutok na yun. Diba matamatay? Wala mo nga singilin doon mo doon. Taas doon. Wala mo nga. Nakapal. Parang kito ko yung kuya mga puro nagdalagan ka. Parang nyo, sabi ko, may service ng tanda ko lang siya. Iba pang pang anoan. Oo. May ano nga, may galing ako sa online, babakal nga na so, ayan, Rosie Ninja, ay Hyundai, basta ninjang, tiklets baga, pero big bike, babakal niya sa ng 6K, kahit kuhanan niya talaga dahil kwarta nila, sa Legazpi, Oo, dapat isinampak mo. Darang mo dito sa sa bata. Araw ka na mga tawag sa Manila, delikado na. Diba? Nakatalikod ka ba? So, kapag dinekip na nangyari, ano yung sa Manila? ano daw mga problema mga Hindi, mga karnaper mo talaga. Hindi, karnaper. Ano po ito talaga? Abas mo to. Ito ba? Kung nalawala ako sa naman, mahilig mo. Bagay paano nga ka na mo to? Kaya, simple po. Ito ba? Hindi ka naman puro kung nalaman mo nga sa mga hindi sila anong po. Kasi ito po, ginagawa na tayo. Trabaho ko na anak, mga trabaho ko paghali. Ang trabaho mo sa likod niya, matumba na sa likod. Ako ka mga po. Naglalaw ng Manila nga. Tapos kaya ang mga aral sa probinsya, ito na ko lang yung mga record na isipon mo nga sana, hindi sa tinapong hindi, may binara din dyan. Ang kulit niya, matalo sa kanto na Ang mga dati. pero
Ano yan? Mga dumang ng dara ko dahil naman na straight pa. Kailangan ako lang naman. Sarong barangay na naroon na panwa. Kailangan mo mga kabarangay ito, tumuro man yung hain. Ito ka ni bangko ni baga niya dito sa bangko. Ang kulit niya masarap sa kanto. Deman na ako. Hindi Pag-hirap ko kung nakasimbagay mo, inakot mo. Ano? Pagkakililigado siya, siyempre nasa ano namin nakataya buhay ng trabaho namin. Tapos pag-arap ka na, yung takot mo man. ang mga dati mong pati paano. Ang balik ko man 45 kasi marami dara. Kasi kung madara ka madumang ka matugod ka ng trabaho mo kasi 45. Kulit anak, Yung kanto sana. Paano ko pati paano kita gawin? Ay, para sa mga mga naka ay di sanding ng duwang ulit. Aga mga nagpapret na din. Para higit sa ako. Kita din. Kaya harang ngayon. Mga may sumunod. Kailangan niya doon. Tapos tayo bala. May napag pa nga. Bago ito binali. Yung nga siya. Yung nga sa may ating ano niya. may article ba na iiwan siyang sa ako. Kasi naman talaga ang compel ka criminal. Hindi ka matemayo. Hindi ka sana makiaram. Pag nanayaran mo pa sa sigurado, dami na Ay, talaga. Jai. Harang ng control niya. Harang tayo sa trabaho niya. Pag talagang malagayin niya, hindi ka so talaga mga dahil ito magkaganda. Mga paragadan sa mga Basta sa ito paragadan no? Mga SPO. hindi nagkatawag mo. Kahit pa mga rin yung Oo, sinakta. Oo. Ano kung bagay ko nga mga pagkwento. Pangayap na po. Ragi mo, partida ito. Ayun. Normal lang yan. Ilog na yun. Pag mag-start na dumaan, kahit pa mag-start kasi 2005. Normal lang na yan ang mga nag-release ko na nagkadaan, sinundat na binadaan. Ay pag-apirang kami mga balita ginagawa. Dumaan, pwede ito sa binarita pag yung nirit niya dyan sa may hindi pag sa makakain na ginadaan. Normal lang, pero may makadaw ka niya. Ay, managkakadala ka sa dyan sa dapo. Naon nag-aaral ka. Ano ka? Dahil manira lang ako. Kaya, ingat ka na Tani yung kata natin sa video. Kaya kung nakamotor man na, badilong ka. Kasi ngayon ko akong motor dahil badilong ka talaga. Saka yung pag nakakuha pa, di ba yung sa Kailangan ay kung tamang kasapay yung lipunta, mabuhay ka pa. Kaya kung tayo katap lang bala. Nangirabo na ay. Delikado. Pag tayo ka talaga, tayo ka magpag-until ka na usan ngayon. Kaya dapat kumano, magdara ng motor na ay. Mga lapak ng motor, nagkakarag-karag na. Wala lang ha, helmet lang sa Friday. Panaray. Pero wala na.
Hindi pa rin. Balik lang po sa kanya. Tuloy ka naman, hindi ka siya nakain. Ito na nga, pagkarasa, di ba? Bang naman, ang siya ng dambang di nga, maano mo kung pagka, dito pa pala na nga, hindi naman nga siya. Gawa mo yan, pwede pa. Okay lang. Bulitin mo pa. Para ka mabalik pa. Mabalik yung trade ka. Mabalik yung trade. Walita na babakal ang bulo ng boss man. Seryoso ka na rin ano. Narin no, pero magkarahin ko sa tuyo, ang kamar ko. Magkarahin ko sa tuyo. Lagis kaya. Sigaret. Wala pa sigaret. Nasaan ako, no? Pero man na oras ang kahapon ko. Hindi, siya rin yung sabon ko. Sigaret, tapos yung mga Diyan ba ka? Diyan o, ay. Tira-tira nga naman na ito. Kahit tira nga oras. Minsan, kung nag-abot na po, meron ka lang. Meron po tang nga. Para naman ang tira namin na training. Dataon nga. Lay up. Inclusive. Kita sila dito. Magupang doon, ito po, biyangat na ginawa, wala naman pangangani ka. Sila na ano panalo. Hindi mo nag-charge. Ay, bubo na. Bubo na yun. Ano naman
Mura pa yung bumbaw. Madot, madot na ba tulong. Dinalap siya. Wala na yun. Yeah. Mother Huwag yung kayo doon, huwag yung ka. Hindi, may nakagkakan ito sa Bye-bye, I need you. Butterfly. Ayun, dali na ano ko na kayo. Makasipili ko. Mag-ayos picture pa kayo. Isa lang. Magkano
Hindi ko ako nagpapay. Hindi ka mapag-isip ko nga rin. Ako kung po dapat yun, dyan ang mga Nalo, computer siya. Hindi ko, pagbaba ko lang din. Nalo, hindi pa, tapos kung mo dyan ang ismo ko, hindi na pagbaba ko, hindi ko lang mamailin. Dado, kasi. Anak, ako ba? Mata daw, Ano mo sa'yo mo? Meron talang. Ay, daraman. Nag-sir ka na. Mabot ako ano, siyempre manok. Chicken. Ano ko pa rin ang manok? Ano ba? Ano? Nagprimitos na inano ko. Wala mo pa yung kurban. Ayos mo sa na yan, Tio Day. Okay, yan naman. Maputo ko ano ka ro? Yung number 1 mo. Middle day, 30 days. Send mo na ko. Siyempre sa ito, Orang mo talagang kita. far down, yago, Makatulog. Dahil lang ako mag-say. Pantulog. Makat ka, Paul? Uy! Nandua ko yun dyan na rin. Ha? Kanong ginagyan? Dyan na rin? Dyan na rin? Makat na tayo? Mati, kung ang mga naging mo biwan. Ano? Pisinus yun? Ano? Sabi ito yun na, ublong tulog kumito. Sinalagay. Sino yun? Kuna daw din pa na kasi ginawa na magiging ano ron. Magiging kasi sila kamo sa pili pang magiging ron. Why sultan? Ha? Why sultan? Ito ko ta duty ka. Aranawan. Magbabaw mo kayo. Mga tiket. Yan sila. Lupiran. Pagyan nga rin ko. Bakit ko po? Okay, nagpapat mo na kahit sumpingan ng show. Wala may pagkakas. Isa, wala sa hindi makamura. Oh, yung mga plastic eh. Ano ba na? Wala ka na. Ako gusto lang magkapa-apin ay ang apin din. Ganun sa kanyang typhoon. Hindi. Nag-gamit na si Dipal ko, maubos na lang. Ano yan? Typhoon. Twice na. Typhoon. Kumano? Oy, nag-gamit na pa ko, maubos na lang dahil hindi. Over. Ano? Zero ka ba? Yan natin tarak ko. Pati wins. Kapira ka, G. Pati bossing plus. Saka matagang ginaglutan sa... Ah, Pira ka, G. Alam mo, Bloom. Prepare na tayo. Atis ka masarap. Prepare kita. Diyan ka na da. Paul, diyan ka na pulo. Atis ka sa api kami. Yung ano, alipera mo lang ano eh. Ako yun, kaya titigas. Paligon mo na sa natin. Ulit ka, Cheng. Ano? Ulit ka taon. Maging ka na ko na. Yan eh. Ka naman, Jay. Pati is na. Ina? Tumat. I believe I can fly. Nahulog sa bulan.
Sige na, no. Wow, ay galing ng tol. Ben. Ay, po. Iya, Jeng, lipat na. It's not Jane. Ay, cool. Tapos na si Jane. Bakit iska kasabas ang mission kasi? At ang bilang ba sa Mahal. Hindi pa ako. Dulog-dulog sa pero si ano, Gigi. bawas ako? Yeah, become. Pinakabagod mga ayun. Grupo tayo mag-get niya, break na. Kaya pwede niya. Dami ko. Tingnan mo, yan o. Oh, come on, Jane. Isi go ko tuloy. Kahit wala, dito ka, close na. Kung kasi sa rin ka doon, alam, ayun, alin, alingawag mo yung... Pinalo ka yun sa'yo. Alingawag mo. Oh, yeah. Subo ng strong. Ako takal. Kunti pilit, kapag speak of it. Oh. Basta jujurun. Sabay na. Wala nagtatakot. Yeah, galing-galing ko ba? Hindi ako tayo mga ayun. Oo, gusto sila kakapasay. Sige. Sana. Pero ano, Suwayo. nakarisay niyo. Pero dito ko na. Dahil ka doon. Dito, ang nasa magandang dyan, ibiyang ano sa binakal nito. Ayun ba, iko? Di ba? Hindi nga natin ko, lipat na rin. Yung ka sa balyo. Sunod na siya ko. Ay, hindi, apin ka rin Dominic, maglipat ka naman. Ano, hindi ka na rin. Ibig ka na. Hello, binayok ko nga, kahit doon ka siya. Masarang. Ano? Ay, panaglipat kami sa awan eh. Mga bagay pa doon. Nahubo ako sa yung At ka natakdaw. Tapos, lahat ako pinakalit. birthday. Ang birthday. Alat na ako si ano? Oh. Ika. So ano? Para lang di ba rin kasi Payo. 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 Iko. Bang! Bawa, bawa. I'm covered in bed. Pero in bed. Alam mo, kami in bed. Si, ano, si Victory kang ayan na to. Na kailangan magbawas. At nakano ka lang mag-nap. Hindi nga isa ko, yung physics na diba? Ang balunggi po pa. Dati din pa na. Lahat yan, kadumulap na ay. Pinabakan mo? Dahil schedule ba yung thinking? Hindi man dumayot ba? Hindi na lang po pa dumayot. Nang pinabakan nito, nag-give ako. Kaya black to me ko rin ako. Oo, hindi na ay. Ang may ikan naman na ay. Kuya ba ako mag-isip? Hindi ka na gol. Ang full na doon. Gol. Out na sa 4. Sa 44. Hindi ka na gol. Hindi ka na.
Sangat. Mga pinatulong mo. At, ay, not. Inot. Kaduwa ka na po. Kaduwa ka na po. Ikan rico. Dahil na mo. Okay. Ayaw ko pang kato sa kulo ko. Nagkita ko siya. Hindi na ako eh. Bakit kanya sila betul pa nagawa? Kaya di tinulong ulit tapos ako. Ako-click and then nag-play. Sunod, 1, 3, 5, 1. Sarap-sarap kita rin! Sumilibay natin kahawag. Sarap-sarap din O, yung mga gala ka mo. Oo. Kuya, nasuatin ako. Nangayod ka mo kulit. Nakakaaw mo. Ano nga, kasi ang tawa sa bata pa. Abay, pusit may dati. Wala ka pa. Di ba, ang damo sa kape, kung nakakuha? Sarap ah? Pa. Ito po. Sarap ka na. Sindak my key. Kasi yung tao na malaki. Nagagkat na sa kami natin. Oh. Ah, diba? Ito na po. Sinaw naman. Sinaw ng kutsilyo. Broken. Broken factory. iPhone. Oh, kanta ang padeng. Ano yung nalugod mo siya? Ha? Yan nalugod. At gusto lang kinikas na dyan. Kapila na. Tika, ano ba? Suwag sa'yo mo kayo. Pag-depend pa nito. Pag-depend pa nito. Kuwait maligaw sa iyo. Hindi kasi. As may langay mas 5 pira ko. Baba ka langay mas 5 na siya pagkaumagan ko. Ang paslo, ninulit yung spal. Ang paslo din nakapagaw. Ayop siya nakapagpuro. So, di ba ito na ito? Dati mo sa kamanindo. Sige, pumakulot. Sarap sa akin din. At saka ang kabang wala sa tuwa ko. Sira mo ng tuwa. Iya ko. Aso, pag minsan dito sisira mo sa ano. Bako, kanini. Kaya ko bigyan Sabi lang ko, sa... 459 ko ang huli. Ilagay ko dyan pa rin. Yung, kapit na, yun. Ay, pag dinulay, makakuryente ka siya. Ayun. Pag umiiyak. Hindi pa ito nagbubo? Hindi pa magbubo, Ang tutog ko kasi pa nagawa ka. Pati ko nag-game yan. Pati ko nag-game. Mabasa ni Shane. Ano ko sa ito na pala! Habang pakuta ako! Pwede ka daw, ka daw. Tutulog ako rin mo. Boy, dito ko. Pangirap na yun. Yan o, nanunuklong. Kaya, tuyo-tuyo. Nalabi na nagbuka mo, pari yun. Pag bumat ko may mo, ako na yun. Oo,
ko. Ipalakad ko. Anong woman daw? 3-1. Nice game. Mas ligit nyo. Pag ano ba, ang bahuan lang, pinagkakakulan na eh. Murang nakikita ka nga, ano pa kayo ka ng ayan lang nilinom ko. Nilinom ko na siya. Nilinom ko na ba nilinom? Para kami yung sigat na Up and down, brown, this is up and down. Tato daw, Jay. Nakakasakit na nito. Nakakasakit ko man eh. Hindi sa mga pagsano, pati. Basta kanin. Hindi sa masano. Ano lang nga ito ako? Ikaw tayo na tumutungon. Lapon. Bigla mo lapon. Pagkakuya ko yung Lalit na sa mga. Ha? Ay, naman. Pasikat naman. Pasikat naman. Jauh dia tahu. Ano ba yung mga ikanta na ito sa po? Ano si kanta na din? Siyempre, sa ano, yung kanta makaskas ng video. Ano naman po siya? Ano si kanta yung sinet sa Google, ano paknas ka sa nika mo. So, inanong yung banan, pagong kaya iba. Ay, ikos. Tapos kay kang chita. Ay, makaskas na lang ako. Sorry, sige. Aduh, ako sa mga ito. Ako sa mga yan na kayo dito. Para ba na Itu. Ako sit, mag-sit. Don't say, exit. Ano yun? Galing ko ng balong. Ay, Nora, kung ano, balong mo. Ha? Babakay ka ba ganyan na tibo? Hello, na ay maasa ka sa kilikili. Hello, no, maay ka. Kaya magdapuso. Wala ko kaya dalupo na. Kasi ka mo. Dalupo sa para na wala. Ay. Kan Jing, ito ay magdapuso daw. Tayo na ganun si Jing. Tayo man ito tao. Pwede na akong ayot. Oh, inatin man ako sa tao.
Nagagatan pa. Now for help, Baka na po. Wala ka kahit ang siro. Tapos ikaw. Bagal pa hindi yun. Napanit nun. Sabi naman ang cellphone. Kita ka sa pangkalo. Oh! Iso! Nagadan ako! Bagal pa tuwa. Yung purpose ng duwa. Nagadan ako! Itis na sa buhay mo. Nagadan? Lagot! Nalagot ako na. Teka, lagot na ganun. Sige. Daw ka mag-direct ang boy. Hindi. Uy! Uy! Wala ko. Bayas kita dito. Alam mo ako sa'yo mo sa ulitan ako. Pre ko lang kasunod. Pre bro. Yan ang... Kontrata. Ano ba yun? Nagalan. Popcorn! Popcorn! Kasi karawasan ko na. Hindi may gawa ka popcorn nila. Bawasan ang maray ni ano. Kung di tumawasan. Uy! Tiyak ka ka na. Yung dami kita. Yung tiyak ka ka na. Puro asiso. Purwas na. Puro asiso nga ayo. Isay ako. May assistant laro. Apa? Say mo. Ito nga hindi. Makapalag na doon. Yan pa sa duwa nga. Baka lang siling sa salino. Magdidig ka kapag galing. Bawal na Nakain eh. Bawang katuloy. Ay, si Chagoras. Hindi ko kayo bilog. Dapat ka kaya? Pwede mas ka ng model. Huwag ka na, Paul. Ha? Madala ka siya nila ako. Hello? Bara pa. Apira ka, James. Text na ako sa naboy kan. Puro asiso. Puro asiso ka ni Kapuwara. Natawara ako guys ni. Skill ko naman sa nautang ko. Sige kita naman na doang maras.
Boom! 36. Ito mo sa video. Lawas ko. Kaya sis naman ang live sa loob. Hindi ba ayos ba? May chuchu! Angay, you, sit na si Didi ka nga, happy day pa, wala. Mama, thank you. Nakakalabawas ko. Para gusto doon. Kasi pala kung hindi pa nakawag na may wala pa rin panahon. Depiran. Saragsakan. Depiran. Hindi ka na rin. Bago pa ako. Depiran. Ay, pasado ako. Ay. Surya mo, hindi sa may luwas ako. Panakat sa'yo. Tawag sa ulo. Mas isa na ganito. One, okay. Ano kayo? Pag nag-out sa number 4, tapos sa number 4, maka-out na pala kami. Ina. Parang ka siya sa number 3 at sa number 1. Ano? Pag nag-out ka sa number 1, sabi niya, huwag ko yun. Ay, baka ba mong punti sa mga? Hindi, huwag ka paano siya. Oo. Isa lang lang siya. Parang tok sa mga. Golden head, sorry na eh. Hindi, pa yung batis ito minit. Oo, mag-ala ng ano. Pero mga high play. Yung high Ikaw daw ka naubos ko. Ayan o. Araw kasi si kasi sakit kasi sa baliw. Ako pala na yung kopi. Ano daw? Okay. Saan ako tatulungan? O laan, doon nagtatala. Ikaw sa niya, ito sa gano'n. Wala ka, ayos. Kaya pag-skip tayo mo, pito, no? So, nagdugo nito. Ayok, natugso. Pati kung si GM. Diyan, sabik na hayok. Ako yung higit na rin. Kaya wala dang pito. Yung ayos na kabo. Ala, hindi ka sila doon. Hindi ko na iiyak. Ito mga fruits na nag-iiyak. Ate, gabos mawag na eh. Kasi ang nakapagpawa. Hindi na ito, hindi mo. Pawasin. Siya pa. Dalawasan. Army. Maria.
Gwapo. Gwapo. Oo, wala dito ko na ako. Ay, nag-nominate. So ano ba kasi just came. Amay puro lang na pagkakamod yun. Kamod yun ka na, guro mo sila. Inagita kami nila. Pati nung daw boy. Sabi man ni Ma'am Surinday, mas hindi mo ba nagsiguro? Hindi mo nakalok mo. Bullshit ako. Pero kumundo daw mo na kumagsura. Pero hindi ka naman. Whatever. Time. Hello? Gabok na ito. Abangil! Wala ka na nakabay si Dede. Wala ka na rin nakabay. Hindi natin mo. Ako. What are you doing? Wala ka. Ah, bigyan mo yan din. Nag-aabang. Ano daw, yun yung pinakaw. Magagan pa ako dito. Ano? So, what is more dito? Ayun ko. Kaya lang nila mo ako kung sa lapat, di ako natutukong sa Nakita na yung SIM card. Wala pag kailangan ito. Tarong bayad sa flow. Kasama yung dalawa, itong 0935, magkasama yung dalawa. Hindi nakalagay ba ang SIM card doon sa ano? Red. Sundang hayo. So. Gago. Ibon. Tubo pa ning dinedi. Tubo. I have nobody. Anong oras na taas? Bravo, Jig. Bang na Jig. Anong oras na? Dapat ang mga Bob! Kaya ako click na nga yun.
Hindi ko siya nag-play. Oregon. Hello! Magsasak ang kagay sa Francis. Hello! Hindi mo nadunan. Hindi mo narabot-rabot ito sa mga ano. Ang pangit! Pero ito daw, siguro na din kapangyarihan. Sa giling ko ito ng gusto niya. Yo, pigil kita matapit kay para pagkaawa sa atin. Ay, nasuguro ako. Sa atin ang ching. Meron ka raw. Ako, ay, naku. Hindi na naman yun. Tago ka, bago gusto mo, tanong ko bro. O diyan, kaya may kong ay, si Queen, kaya malat ito, minutes. Tago. I have no one. Simin. Hindi na kaya ni Madura ako. Makulog pa nagsasilip ka daw. Kung mag-jeng, patayin na pa ba? Kaya na-play. Buka pa ano. Tubo ka pa, ano? Pero ako nakapagpulo sa ngayon. Kilit na Bakit? ito, Magkakasing-abang, hindi na po. Abangin. Abangin. Abangin na kayo. Ay, hindi pala yun. Akala ko, hindi na Abangin! Sorry nakataba ko, na eh! nakataba na ako ng bala, nakataba ko. Sorry na eh! Ang babay niya. Sorry na eh! Ano ba, ano ba, hindi pa sa escort ha? Yung bagay, abangin na na Gigi. Sorry na eh! Ayaw mo ba? Kaya na pre! Lamang po ng sino kung tayo nagdudula. Yan po kung nagdudula doon. Ay, ipot ka ba? Huwag ka magbukas. Kitang tuwatan siya. Yan, nagbilis. Higit, nagbilis. Really, girlfriend? Boto, boto. Boto. Ah. Eh, boto na. Maganda to. Oh, okay to, okay to. Ha? Ikaw, gumanting yung thing. I teacher. Dati din ko nagkaroon dito. Yun. Ito nga, nag-aabot. RBA, ano? Roblox. Pangit, yung mga
28. Alam mo ito. Kung nag-Roblox ka pala, alam mo kung ano ito. Hindi naman ako nag-Roblox. Hindi ko nag-Roblox kita rin. Mas maski para kung di ka nag-Roblox na, saan ito? Ano ito? Ano ito? 28. Ano ito? Ay, para ko na PHN. Something. PHN something. Tuntungan, tingkita lang ko siyang ikaw lang. PHN. Garo to na yun. Oh. Yo. Yes, yes. Oh. Ako kunin. Ikaw na open ko ron. Pwede mo ito na. Nagkakasya mga bangko. Ang client Siguro sa mapinig ang karang sila. client sa client ganun. Malit yung tawa ko. Pag siya mo nalikod namin ako. Pag Hindi mo naka-check. ibutok na doon. Hindi ka tayo grabe sa ano yung balot yan? Nilala? Ninagharahangan eh. Hindi. Kamu straight. Ito may pogi. Ay, ano? May cook. Dua ini ya sih. Ini siguro sa sini. Teori na ito. Para kung yung gamit ko rin. Kailangan mo. Kailangan mo din. Ari na yan. Ayun na rin ko. Kasi siya yan. Straight. Yan, princess. Ay, sige, yan ito. Ako. Isay. Yan, dapat ganit. Kaklase. Kaklase na naman si Ching. Dati kaklase yan ni Ching. Dahil kaklase mong ang-grade ka rin. Sige. Ini dati. Ako mo Ano na kami noon? Ay, bako. Santo, lagun mo. Nadaan. Ay, pili ka dyan. Ay, sorry ako ba ito? Wala mo na na eh. Oh, iya talaga. Kaya dito ako yung pa ito. Wait mo si Siri. Ang pangarang dito ba? Ay, buhay na pala na. Pero dito kayo, ano ngayon eh? Nasa loob si May Tumawan. Pinangalang ko yung punto ko. Ito may para pang mag-uubigin ka na. Ako ba ito tikurot ko? Dito ako silang kumakot. Yun, isinaya na ako. Ano ba kasi? Suti para tumakas sa mga subat niya. Ari na naman. Minister, tapos inalaan ni Lister si ano. Ay, ano? Nalulong po, inanan. Nalulong po, nalulong po, ya. Wait na bakit? Ito ba gating na si ano? Si Seren, yung tipat tumakas. Ari na naman. Hindi para tumakas. Ari na. Inalaan ko naman ni Seren si Mark Tuesday. Sabi niya ano, sabi ni Mark Tuesday. Sunuan mo kung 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 kung
Ano, kusa. Ang nakadlaw ka mo. Kaano pa na nito? Nadalaw ka dito. Hindi na kayo. Ini. Yung panapin yung iba. Ata kaya yan. Ayaw sa dito ko lugot yung tao. Ako yan, Tingso, ginagawa ko sa wawa. Nakakalat pa may sabi tao. Okay, kira. Okay. Tahu niya na lang. Hanapin ko kayo sa ating ano ito? Wala. Black line. Kaya kita mo kung black ko. Basta ko si ano. Balik ko sa araw. Ushi? Ulit na lang ulit sa bigla kaya nadukan niya dyan sa lalaki. Ang kanta kaya yung simpleng tao. Black. Pero mo kayo, ikaw black? Ano? Sabi ko sa iyo black? Ano na ko? Ano dito? Para ka na ako na. Ano sa mga dito di? Ako yung ginagagamit yun eh. Pero ito, Rico, gusto ko yung magotong Rico. May masyon lang, anong pinapakaligid ko masyon mo kayo? Ayaan. Iniusay mo na yun ang ayaan. Ayaan na nito.
Hayaan 100. 13. Ano yun, February. Tapos kita sa card. Dito mo magigulog. Ba't minsan ako? Wow, binakat. Ayun, i-click. Yun na pala yun. Ka na rin yung pitong ano. Oo, 75. Wala ko ba wala ko ba wala ko. Hindi ko pa gamitin kaya sila sa parang gamitin wala ko ba. Alam ko na sa naisip ko, may ano yan, may ano yan, basikan. Ay, naisip ko, ay, thank you. Isus ko pa paano sila din. Kaya mo ano, Sarah! Nabus ka na, parang yung vlog. Yung virus ko rin yun. Hello? Wow. Sarap ka wala. Hindi ka madawin ni Chris yung pagkanin. Wala ka na kamsay. Pangay mo. Ay, sukat ano. Sabi rin pala sa pinag mo. Diyan nag-rest kami. Iba kan?
Right? Yung pala ng hayop yan pala. Uy, napakula. Loading na yan dito. No, time. Nalalaman na ito. Uy, dito lang to. Wala niya ko dito na siguro makuha. Ano po? Pagdating na kami, buhatong kanya po. Sige. Ano ba yung po? Ano Pati ang hindi kinakawa kanina no, ni Tango, ang kalimutan ko lang nalawag ko na kita. Ang malawag kaya. Pero ang tango hindi Tango, ang pakangan.
Uy! Uy! Kurupot ito ka. Uy! Gaganda ng kasalanan ko. Hindi mo rin magawa niya. Umi. Sige daw, dyan sa bag-tray mo. Kaya pala nakakayo. Kaya nakakayo. Ano ba nang gamit na kung teka man ako po? Tulong kita. Bubog pa na, ang bubog pa na. Hindi ko lang nagtanong ako. Ay, nagtanong pa sa video. Pwede to. Yung na yun po, pulo, sa syrup. Wala akong magamit na show. Gila-gila. Kacya na. Oh, barut na, bro. Wala akong mga, ayun yun. Oh, mga bro. Oh, wala akong mga. Wala akong baga, kamrot. Wala Karabangan ko
Hindi makatawa. Ano itong pangalan? Vatican State. Dahil makapula sa 15 kaya, teka, lumabas. Nagtarong si Dominic ko na rin. Popcorn, galupit na ayos. Kumari ko kung ano. Kadang ko ka. Dito ka magkano. Ano ka mo? Bino dito sa ano sa lip. Ano yan? May kala. Sige rin nga. Gawa ko. Yung palok kita. Ako po naman na ka. Ikaw, pili lang ako mag-rangkat. No. Hey! Check! Iba man pala. Gusto ko yun. Pag may check ko, eh. Tama. That's right, man. Bravo. Pag may check, alright. Pag may check, pag may check, kung mayroon ka
Nice pa! Pero paano masarap sa panood? Na ano man ulit tawag ang dog. Busy. Sige, boy. Nice one! Hindi nga mo nila. Iba ka ba? Ako ay napaling ko. Gusto mo may yan. Ayos yan. Ano na naman? Wala naman ano. Ano ka din? Ano may paghaka dyan? Nag-entry ba na? Sige, dahil sa tarong minsan nga yung nire-respect ko, ano. Uy, pagkakainin ko kaya. Dahil nagumuda si Chinting, baga puta nga ito kung ayos na yun, sana magadala mag-retrieve. Tara mo dyan po, puta nag-retrieve kayo niyo, sana matigpak mo mahal. Tapos kamo man sana palang doon nag-retrieve na doon. Tigbahan doon na kamo. So ako tiglarong tabak. Yung pagkakainin ka kayang king, nakatukot king. So, bitis mo doon. Ano, kaya ko yan. Ano ang kanya? Hindi ko malakaw mga. Alright, Marat. Yun lang ito nga yun. Ano ito? Ito ang bali. Yun na yun. Oy! VIP! VIP ang ano? May VIP naman naman. Karakter, ang ilingot mo. Hello? Sa item. What means? Babaan mo, take mo din pen. Ano, baba mo. Ay, ito nga pangarap. Hindi mo. Ano itong pangalan? Ano, igagay sa inyo. Ito, walit. Drake, nag-aaral ka si, ano, si... Ay, Ako nag-aaral na. Nandiwan ka na. Siya ba? Iwan ka na. Okay. I mean, business account. Mahal si Papa. Ano ko yung job ko? Puro tayo. Bom, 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 bom. Naka-private dito nga to. Ka. Bom. Patay na ako dito. Ano mo na wala ka paste mo na mo. John, tayo mo, John. Bom. Bom mo na dito, tapos ikaw ko na tayo. Lahat mo ang Rek! Rek! Bom! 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 Bravo na hoy. Hindi mo rin na rin dong kanyo ano. You know? Ay, ano yan? Nagdudubol yan? Kabita double na ano? May ikurot nila yung nagdadalay ka na. May apat na ikoy no? So, may sarunay ka na kasi. So kulay puti ay may yellow. Yung ano yung sa insaro ka. Ilang sarong ba na tapos Dinuunan mo. paruan? Ikaw ano lang. Hindi ba ko ito rin? Bong! Uy, may puri ko eh! Bong! Di sa may nakalariw niyo! Ayun,
Yung armor. Saka yung armor. Makatanggal ang taon. Yan. Ang parang mo, Paul? Ano, wait lang sa Ako nag-inot, ako na-inot. Ito na makawak na bang Nawali naman ako. Ito, hindi ako magka. Kapag-ibig din ito ka. Kapera ako. ayun na, hindi pa lang daw Ay, ano? Pangalan. Ako ko. Sinubin na kaya. Ano ko lang, sakot kawat mo. Ay. Kapay, ano, sa Ayun na, Paul. Ito ka na. Lalaro ako later. Nag-download niya ng PUBG. Cellphone. Sa PUBG naman niya. Ay, na-right clickan. Sarong bala. Word ko na. Pati na ginahit. Katagyo na, siraman mo naman dyan. Ano nga lang yung katubon? Yeah, but hindi mo natutok mo nakapirang kapasiyan ko nagkanarusahay. Open man. Ay, swak! Pangatuwa! Pangatulong! Pangaapat! Ako tulad ka din? Yo! Wabo ako dyan! Agad. Jambon. Wala na pangalan ko, pero wala niyo putik-digaw kung bako sa chinat mo sa kota nga. Ano naman ang tayo? Ako
Uy! Parang ba? Pinapol! Ako ba? Pinapol, oh. Yun na, yun na, yun na, yun na. Ayos na. Awatan mo sa hospital pa yun eh. Nagamit ko po. Hindi ko. Dami ko. Ano? Hindi ko pinapit ko yun. Huwag pinapit eh. Ay, ang likod. Ayaw mo. Ikaw. Ako. Guys. Nar. Ah. Kung yan ang gamitin mo, wala talaga. Magalit ka mo, 7 days. Kapal. Ano? Yan na pagkagalaan mo bago mo lagyan mo. Pero ako sa Ito ba't linawan? Uli nagkalatay ni Alito. Yun na Puta, gano'n yan yung snack mo. Yun, nung ano. Weapon na po. Yun, yung bagang karakter. Yun, mag-sniper. Ay, Bert! Sikat ko lang. May sikat. Akala na, James. Teka lang, boy. Kaya na. Kaya mo na. Isip mo daw sa kuya. Kasi kinakalat mo na ako. Mag-train-train ka. Kaso lang ay nalalaman na kaya, babagay kakasabay tapos sunod araw. Buong beauty, kami yung para sa mga ito. Okay na po. Magpasli ka sa buong kusog ko. Magpasli ka sa buong kusog, babakang kamot mo. Gamara ako. Atang kasagarong kayo ng laro ko. Wala na naman. Wala naman. Mabaldan din sa may kaw. Toto mo ako. Tamo. Aram ko, sabi na ulit yung mabay ko yung killing dito.
Uy! Uy, Pinay! Hindi manikad ako. Kaya ako lang ito. Itinoy! Lagoy. Pero, lagoy. Pero kayong laog. Maliliba ko. Ay, nagagamit ko. Pinay ko, tapos ko. Pinay ko, sabi ko. Ay, parang may mga isang baby. Ang pwede ka na dito may Kami day. Nagkara na nagduwa yung ano? Duwa na hilo. Nagduwa na lang. So, when na fly. Naga, nilaga, nilaga. Naga. Tapos dulo. Hello. One, two, three, black. Ano, natapo na yan dahil nalaki-laki naman. Ano, may tumagis pero mura, gumaliit. Ano, garot ang ayos eh. Disdot ko na si Cod. Ha? Mura ko yung isang gamit. Ate. Ate. Gamit kitang gamit. Ano? Mura ko. Ako lang kasi na Okay. Vincent. Ano? Kinakalat mo na ako ang nagdoon sa makayan. Kaso lang kasi alam na yung totoo. Doon, may tubod na sa inyo. Sige, sabi niya no eh. Nagtutay naman. Hindi lang nauli. Bakit lagi mo lang alin makakawala? Ang lang kita rin, privilege kita din. Kapila ka din. Ikaw, ang kulang. Huwag mo kong parang asa. Ito. Huwag mo para sa Pautang na. dahil ba para sa ano? Wala ko parang pautang. Ikaw, gamit Dahil ako dyan, Hindi lang alam. Nagputang ko kay Papa. Tatapos na din! Sorry, yun na nakagdang. Abe, saan lang, sige, bali. Bong, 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 bong. Ching, Uy, hindi. ano nga niyan? Enjoy. Gawin ko na ito yung lami-lami mo. Okay, kira. Bigat, Loren. Bong. Hindi na magali. Sabi na magali. Ano yung matatawa? Bakal na yun. Bong. Bong. Yung along so cute in your pride but never say goodbye. Sometimes ayaw kasama. Ayaw ko lang. Ayaw ko lang. Kalupit ko ka na. Irene yun. Okay na naman. Okay na na natin. Magpuno na tayo. Uy!
Maano, nagkumapin mo na siya ito. Okay. Uy! Gusto na naman kita ko. Ate ko, utang kayo. Ano trophy? Hindi namin ito rin triple trick. Balon, Agila at tigre. Agila at tigre. Agila. Kalapati at iko. Agila at Si ate, ako maayo. Totoo, nagkakamit ko ito. Gangayop ng gamit. Bulot doon, yung wala. Ginabahan mo na, Tor. Ibamon. Dahil pati at ito. Rick! Nakulit. Di na nagagaran, Rick. Di na mo sa kuyaw. Sa balang yun. For church, may bayad. Kasi parang pangalan sa yung sa ido. Oh, kilo? Walang pati ate ko. Sabi ni Katong, agila tigre. Alapati ate ko. May nakuha akong welcome ba? Bako na nag-ayan sa nagsabikan ba? Hindi ko man nakapi yung antan yung maritin ko. Kasi parang hindi. Ito ka na yun. Bruno. Lagoy. Lagoy. Pinok. Ikaw ba sa ya pwede magpapalaya. Agila at sakay. Salampati ate ko. Salampati ate ko. Ito salampati. Salampati ate ko. Yung Ayan na, yung panakikita ko yan. Ano kami yan? Pinalipod, mga Then, black din yung sibig ka na ako. Yung panagawin. Pinagawin ko na Walang mo din ang prima. Yawa, kung may po, maligaw ko. upang hayop kaya kapag ng ulong buhay ka mga ipong.
Paano nang hayop? Makulog mo na ng hayop. Ay, makulog pa. Ay, lubaw. Ang galing. Nagsansan din na. Huwag mo na zero lang ako nga yung pwede to. Paliging, zero. Sagala naman ay paraluyo. Eh, gamit ko kayo sa mo. Ano mo? Iyo, kay kuya ano yun? Amo mo, kay Ay, maganda. Ako dala. ano yun? Ay, ano ah? Amo mo? Ayan. Yan ako, ano kaya ibanan? Kasi na, ano, Ay, ko amo mo. Ay, sige na, munggulo ito. sila iba. Ito ba? Aba. Aray. Ayo. Dalas pa siya. Ilang hayop na ito. Dalas pa siya. Ato. Helicopter, helicopter. Akyan nag-ano, aki. Isang matibay mo na sa'yo. Uuwi na rin binan. Matibay mo na lang kasi isa matibay. Nalibo na lang ako. Gusto mo, ano ito? Ginawalita na ako po. Aray ko. Aray ko na kayo ko. Tagal lang nga. Sige mo na, mas sige mo. Marami mga hayop na yung pinang iba dito. Aroy! Aroy! Aroy, may rayuma. Ano ka to? Ito ano? Sige, panduwa nga yun. Parang ako. Ito talaga. Karon ba ko adla doon na inyo? Sige, ano, pakala no. Ano mo sa baba mo totoo? Tagal. Hindi ka makayo. Hindi ko ka. Hindi ko ka. Dugo ar ka ng ano, ar ka din. Kayo man, wag mo magapayo. Wala ba? Yung ka. Ano ko na yung Hello, Diego. Nairok ko tayo. Nairok ko. Ano kayo ni Bilibin? Bilibin mo daw. Ang wala yan po. Ninulog din yung mga photo. No, nalas sila po. Ano ba to? Dahil nakaglitch ko. Ako ka na sa open man. Isang na inusan mo doon. Alam ko saan. Katulang ayoko malalaman na ito. Open man. Hindi Di ka lang nahuli. Diretso ka sa kulungan. Meron ka, Paul. Sa ubang makasano ko. Kung ano yan, Ray? Ano ka na kaya ang badilo? Mga Baka lalit ko. Masasa ko na sa kanya. Dad, gamit ako sa television. Yun para ano na ni Chichi, para pala. Arin. Hindi ko nga di nga na magpapasundin. Para pala ako mo madawag. Si Sari nga yung mga pasilda ko ko, man. Ang ura kayo ito, di. Akala ko po, sabi ko dahil Oo, sa baka may nakaano, may nagluluwas. Ay, kung buong mo dati. Pinagilok sa pangarang. Iyo. Pangarang na buong. Wala doon. Wala.
Ayan, pitik-pitik. Hindi, mali na system. Ano mo? Ay, ito mo. Ito mo nga. Yung ano yan, Re? Rek, lagi ito. Oh. Oo. God, din siya. Nagluwas tayo man. Saan talaga? Oo. Si water gun. Hindi mo tagawin na sa water gun. Gana yun. Kaya yun si Gigi. Dia man kumakaw. Nakatapos niya po. Kailan to eh? Wala, di naman eh. Ano yan? Re, yun na. Boom, tarat-tarat. Makabasa na tayo na kayo ng buli. Takot ako sa Moroccan. Uy, okay. Yung digtong kukurtuan, bay baga nang oh, oh, babes. Propali pa, di man kinagana. Ano ba kanay nung alam mo pala famous na ko, bala daw. Diyan mo nagagana. Doy, dako na. Ano ba? 8/29/1998. 8/29/1998. Kuya. 1998. Ano sa akin? Ano ang pangato ko? Nilo, Ben. Bay, doktor! Ay, di. Gagana. Sa baba ka doon, ano? Taon na ako sa patanawin. Hindi ka nga. Parang may nagre-rest. Nag-autoclick, yung mga paladik. Thank you. Oh, thank you. Ako na din. Ako nan. Iso na ubos! Hindi ko eh. Hindi mo. Hindi naman nagkan. Ilang mo nilo. Babalik mo pero itong dililito kung ano. Dilito mo ba sa out na? Ay, nasakang ko na nakikita. Dilito mo na ba ko? Nakapasa daw ay ulit. Mana. Mana. Manungan ka na yung... Ano nga? Yeah.
Manayaga. Manayaga. Yaga. 1, 2, 2. La. Manayaga. Ma. Ya. Siwas. Hello. Siwas. Manayaga. Bigla, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Mana? Motor na ilan motor? Ako. Blue, kami si Managay yan dyan. Tuwa kayo nga. Para Ruben, puta kayo nga yun. Ano yun? Manda rin yun. Ano? Nag-ano mo, Akdo. Wala mo maunod na mga cheater, nakasakot! Cheater, dami nagsarakat man talaga dyan po. Eh? Alanganin. Mabilo na yung makumapangaron. 1, 2, 2. Supinyo. Ano ko? Ay, sabi na, ako ko yung pakito. Oo, ang blowing down. Pag-ari ko, Karain ka mo. One year. Wala ko si Palo pa rin ang dayon. Bro, wag mo niyo makunyan. Karin balado to. Fighting sila. Ano tuloy? Manayaga yan. Biya na? Alam ko malili. Libre. Dahil mo nag-retrieve yung CCTV bago. Yun pa yun natin mga madisol. Yes, sa Soweto at sa school. Oo, boxing ka train. Oo, pwede. Pulisit nga niyo yung Biyo na pinakamura to. Ano? Bigyan ba sa ano? Up! Ben, may akad ka. Dito. Hello? Kami kong tigta lang ang account. Tutunay mo. Alay. Tigta lang ang account. May cheater! Bakas ka sa magdalog doon. Ano ko rin? Cheater! Bakas ka sa yung... Cheater ulit mo. Jungle law. Kaso lang. Wala. Kailangan. Si Patrick,
Ay, pati ko kanina mo at patak ka. Baka nang nagdaan ka, mulok ka. Pinawit. Wala, alam ko naman na bawang pera. Mali yung pinalagagamit lang, nalataon mo. Wait, diba, yun. Ano yung iba yan? Ano, yun. Tatawa ka man yun, di ba? Dave! Buwa nga, yung mga ano yan. Hindi ka na. Bakit ina kayo nga yung Yun yung double. Double. Papansin ka na. Wait. Sino ka malig sa kurang bait? Ito ka to. Alam mo ako yan! Bitingon ni O. O. Pero nga, ako tinitilo ko. Ako tinitilo ko. Ano yan? Yung phone. Pero ko niyo na umalan. Napandok na na, ibody, para sa sumutray. Sa TikTok lang na. Bila trek. Like. Bila na, tubuhan kita. Dapat ka na yung siyang nego na, nagdurgot na. Uy! Wala ka, kanisay, wala na ba? Iyo. Diba yung kabel? Ay, gabi na sa ganito ko. Pataw ka? Yo. Oh, 1v1 to. Ah, nagadang pa. Tabo. On yun. Sabi ang kikibot mo. Uy, gadang ko. Anong room ako? Abig ba pa yun? Asli ko ng salat mo. Ang ina nga yun. Uy! Yun namin na talaga ito. Ben, di ba kada sabi ni si G, so, sa, ano ba, sa shotgun na ano, violet, gold da, siya sa'yo. Sabi ni si G. Ay, shotgun, so, inot, violet, tapos naging gold. Mausog ganito sa ano, ikaw, ito yung blue. Ito yung one nga. Oh, sayang. Yawa. Kami sa diri, planning plano. Slayer Master Esparto.
Ang magkamaliyaw. Pero pag ano kayo, sumo na ito. Ang kumahan. Sumo na yan niyo. Ganun, pagtaitawan mo yan ako. Ano, iba mo yan sa WhatsApp, Gcash. Uy. Uy. Ay. Patay na yan. Nagkulang. Hindi ko kasalanan. Yoko pag-usapan. Alright. Napawal ka ng heights na. Lemah dah mapil walat. Alam mo yung bibigyan mo. Ano? Yung ano? Baba. Yung phone mo na doktor. Hindi ko Oh, shut the boy. Dapat magbabad ka buwan mo pala. Ay. Hindi mo ito ba na pag sino? Talaga ng Ukraine. Second phone. Uy! Yung inasa ko yan yung kantaan. Ada siya mo may yung tinayin na kanta. Ada siya, ano, diba pakita kayo pero ay, hindi. Ano nga, ano ko na. Ang nga, bubuhay natin. Kayo, lumusyan ko kayo. Oo. Uy! Ano, kinsi mata niya pira. Nakatari. Tingay ka na kamay dito. Siyempre, pinatuloy dito. Uy! Putang ina mo. Kapilado ko sa iyo. Pinatuloy ko. Naibahan ako, tapos pagpapalikti ko lang kapalikti mo. Sa nag-agan sa musipat kare. Ano? Mong pinataw ko sa motorek. Wow! Ano Bago pa ako dito, hindi nga nag-45. Kana Yun na, nag-ano ka. kapira ka mo.
Sanayin na ako mag-control. Like, Hirapan. ito. Ako masama siguro sa nato. Hirap. Lad, marami na ako dyan kung ginawa ko yun. May plan, sa diring plan. Wow. Yes, pare to. Mas Dua ka mo na Oh, yawa! Huwag mo na Yawa! Ang inano ko, hindi po ko lugod. Inano ko, Kaya mo ba? Tando? inano ko na sa na, direct approval na sa nano na. May kabubo ka, ilang magalo. Sarap kay Pana. Puta na yung bala. Ay, mahal ako si Patay. Puta na yung bala nga sa pagkabubo. Tinapon ako, kupuni, bon. Ito lang. Puta na slip ako na yun. Karay ko! Ay, masik ko masila ko. Nakunaw. Buli ka nga, Para, joke. Hello, no. Wala, putang mundo ka tayo. Wala tuwan. Ay, yaw na! Punta pa ilan! Bobo ang ayaw. Bobo. Hindi pa marunong galing na din ko. Kasi magkarap nga kita inutan pa talaga. Bubuka ako. Yan. Wala magkarap madali mo. Tama. Ito na agad ko. Medium na bulo. Matamod ka mo pugit. Matamod ka mo pugit diyan po. Wow, kawaso. Ah, bayo. Yawa. Bayo. Uy. Ano kaya sa Rina? Wala, kawaso. Hello? Mamaya dulu.
Ano lang ba kumain? Kampong! Kumbawa na nga, kapag na ano, mukbang na wala. Ben, naka-porn. Or pop. Mga guro ka talaga. May nakil ka? May nakil ka mo? Akin na ako. Baruy! May kapalit. Marami ba ito eh? Kulitin ka ako. Layo! Pade! Baba! Yawa! Nahiyawa ka. Nakakasama nga eh. Lutan ko mo! Yo! Ay! Sakalang ka ano ay, ba't pinuksak mo naman ako ngayon? Nagtanak sa iyo. Napilig ka! Ay, kung kaya na mo. Tapos bulat. Ay, tapos ko yung baka, babay. Bye! Dalawa kayong bye! Tapos pa kayong boy na dalawa boy. Dahil mo nila bumba na ako. Stupid na yun. Ano ba ba? Sabi ko na bumba. Lagi daw, paano? Ang abo ko talaga, rayo. Narinig? Yeah. Sabi ko sa sahag ang keyboard. Uy, dito, nara. Ano? Ano? Gaya. Salikod mo nga eh. Payo! Ay, yawa kami mo pa! Yung mga pa! Please, awa kayo na ko, bro. Ako magaling mo pa. Ano pa naabot siya? Ayos na sinigil ka. Pabaraging ka. Ano? Sa baba! Ay! Ulit! Oh! Kada pa? Oh! Oh! Mahal! Hindi mo ba ako kada umaga? Buta ko nga siya! Oh! Uy! Ay! Napinig ka! Sorry na ka! Burn na naman. Buta ka nung kumbangalit na makapit ko nun Marami. Uy! Kita ko na yan? Yeah! No, ka! Sinabat na nga siya. Ano ba? Lalamig mo! Boom! Uy! Apa na mo ito sa nabigyan ko pa? Boom! I don't care. Dito. Ando sa pangit lang na yun.
natitino. Alam mo ba? Uy! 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 Ano? Mana ka nila yung pagdinyo ka? Oh, may pay. Yawa. Pero, kita mga bumba kaya mga Kuha na kayo. Hindi ko na tigagamit ko. Happy New Year, pati. Ganda na ako. Pasakap. Boom! Pati. Anong sabi ko sa'yo? Hindi ka magdidigdig. Doon ako mo ko. Naralagalan. Nagalang kabog-kabog. Kamuya lang. Ganun. Tumuturugan. Uy! Kaya kayong ganyan pa yan? Akala ko tayo, putang ina mo. Yawa. Ay! Ay, pagkabnormal. Uy, nagumba. Wala, nandiyan na may bahay. Aray! Alam mo ba? Absolute. Labot ako guys, tuloy yung pool. Absolute mo ba? Kaya nga yun. Kung maparal mga lima Uy, alaw! Pero kung kasi lang Uy! nakawin. Uy! Uy ko! Uy! Hindi ko. Ako ito kabumbay. Mukhang very talaga na ayos na yan. Tom! Nakulog yung sagot ko. Tom! Happy yung kanin, bilig pa lang. Tom! Makera ka na. Lamos. Lamos. Uy! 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 Mapulis ka mo. Tutuloy ko na pataling ko. Uy ko! Ayun. Oo! Nagbalik! Yawa! Imbas ka. Imbas ka. Subawas. Payo ka pa.
Ni Brad. Bakit? Motherfucker. Wala naman. Takman ka ni Baybay. Boom! Hello, Parkot. Aray ko. Bumba, bumba. Pagkakang patok nito. Bumba. Alayo naman. Tapos inyong gilit na yun. Amuya naman ganun. Pabilihan, tama. Amuya naman, oh, sige na, oh. Oh, sige na, oh. Tatapon naman. Ano pa? Sorry na pa. Roman Andres. Pwede na layo ka na nga ipadaya. Ayan, makakakala yung butlo. Butlo ko. Oh, Okay, Easy Victoria, Victoria. easy rin. Victoria. Ikaw lang, ikaw ang ganda. Yo, tatay. Marami Ang wala panggasya. ka. Ang panggay sa tangan. Pinalaskin. Kaya kapatid. Alino. Legit na trigo. Sige na, may kapal ko na po. Sa pelikul pa na ba? Masira ka ba, Trey? Masira. Dahil ano, Traffic ko ba? Life ko. Ano na rin sila daw? Kawin. Matalita ko na lang. Matalita ko na lang. Kung meron. may silang mali. Bye. Hidap, hidap. Bim, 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 bim. Bim, bim. Bim. Mais tulong. Utang nakaglit ako. Di man. Ang inahayop na nakalabahan. Bukan nag-take yun. Dadan, take it to Baka alala pa, matawara mo. Pero, out lang. Ah, kinardo. Uy, muno! Dahil no! Laro sa nasa. Mo, itigil na babalpul ko no. Ko! Naman daw ngayon ako tabi, sa loob. Pero talaga dyan. Ano sa loob? Dito! Nire-round ka nga dyan, mabunig ka pa. Huwag na ka na ngayon. Basta na, nakakita lang ka. Oh shit, gawat. Para mga palo. Kita, bobo. O, di na kasi ikaw. Naubos no. utang hayop pag ano kalaban ito sa ano.
Sniper J. Oo nga, ano? Okay mo sila ang ngayon. Ikaw mo talaga. Yun ay tanga. Sniper J. Yun ay, parang ang bulsa oh. Sniper J. Kumain din nawa. Duwag ka magkatingin na kasi ang tanga. Ano mga yung... Yun ay, Pinag! akotan mo ni. Ano na nga pinag? Oo. Ayup ka mo, panilaan mo. Bisit ka. Pinag! Pinag! Wala man sa kumain, pinag ka yung buwang mo. Ang tanga ka. O baka ngayon sa lalay. Ayup na yun eh. Pinag! Tawa na yun yun. Tawa na yun yun. Hindi sinulig ko. Ayup ka yun yun. Ako na kumayos ka. Pinag ako yan ni ano. May CCTV ba ganyan no? May CCTV ba gawa ano? May CCTV, CCTV. Uy, ako pa rin mo. Nailig pa. Ay, kaya mo na. Pulun mo. Mga ano? Nagkailangan naman ako nagkailangan. Libok-libok ka. Ingat. Yung kasagpas ko. Wala pa ako. Ingat na yun eh. Dito ko na ako lang magdadaan mo. Salamat ka na ka nag-running na. Wala tong bumawa ka. Basta kakakayam ko. Buta ka lang. Ayun na yun. Hello, Nancy. Hindi ako na. Ito ka mga ibig ha. Jong. Ito mali. Jong. Ano yan? May dito na mukha. Tama ba ka nagbudlod no? Dahil naman ay piso. Ano? Kumba na jo. Kumba, ito na niya. Ayun, suka. Bubuwa nga. Ape na ka po. Pag nakaman niya, Inot kayo. Inot na siya na doon. Ingat na siya. Okay. Ayok na, pinuta ni Bago. Marating niya. Nandiyo daw kayo na. Para ulitan mo ako. Marating ikaw. Ilapin man talaga. Ibo ko kasi na nga katambil mo. Ulit-ulit mo taka. Bakla. Matulog ka. Matulog ka. Pagtangkong ka mag-play mo. Mahilig ka man. Pagtangkong ka mag-play mo. Play mo. Gusto mo. Ano doon? Mura na din. Ano ba ka-karakter mo dyan na yan? Ka-karakter? Diyan mo mura pa. Dadagar ako tag. Mura mo na ba din? Hindi mo ko na po. Okay nyo. Sabay, hindi. Pinapin mo nga. Hindi ka nakapalo. Ay po, masuk po. Lupo. Tiga lupo. Pasan lang kami. Di ba bukas sa bago sityo ko? Di ba ginawa nga ay buga? Balinet baga coach. Nagkakaroon baga ka ano ayaw mo sa. Pare mo kung baga nga din pare. Antok ni mo to ko. Pare mo to na ikaw. Dali sinawa nga ay. Padulog ko sa labag mo kung ano. Dibig ko ayo. Una ko mag-ibig ka, binatek pa ako nga. Ilawag mo tayo, pinay ka baga? Ayip ka, pinay ka nga ayip mo doon. Yan na yung maayos ka. Ilawag mo tayo, bilawag. Pero kung wala. Indaan. Ayaw ko ba ka dito? Paano sa kagin mo kayo ito kayo? Sinato ko ito yung wala. Dapat pagkugat. Maluway lang. Ay ko! Mayadal talaga na, mayadal. Mayadal talaga na. Alam mo siya na ano?
Kamakin mo nga pa, kasi ayaw talaga ka dito. O, mo rin talaga ka na. Talaga mag-pray mo, ay mag-firma. Mag-firma na. May pala sinagay. Babay. Aray, kadikit. Puta ka yung maripig. Sira na may mga agad mo. Tayo pala nag-interaw pa eh. I-interaw na ko. Pinapaskin din ng logo mo. Para pinari ko talaga. May naging may trade ngayon. Ano sila, 5 buwan? Oo. 5 tungan yan. Para ito talaga ngayon. Mura ko nito. Mura ko ito kasi sa tapos mura ko ito. Kaya no, bugos dito pa ano sa basta pinakamadali ko sila. Ano nga, ako para sigaret siya talaga yung pinaka Makibuti kayo na siya ano nag-video sa Alam ko yung mga gold. Ito ba tayo siya nga? Oo, ang sali na version mo. Ano ka na doon? Bibisa na siya na may good kabaka-baga? Oo. Ganyan naman ito. Ano pa mga ano pa natin dyan? Sorry dito sa idea ko mo. Ay, tanga. So, ano pa na-job na na-job ka? Mga 90s pa rin karawa. Puta, nagwantay niya bago si Jordan. Puta, di pero na-estilin niya. Daw ang gawin siya na siya. Wala ka na, pasilin mo siya na pagsarayo kung ka. Dahil talaga mo, ito na si Pero, baga magkawa. Wala pa. Wala diyan, baga na ano ka. Papatayin kita, huwag mong baka Ang pinggiro ka nga, siya sila yun, dito na. Pagkol. Ang pinggiro niya, baga siya, pero tigpusog niya. Sino ba ba? Miss Makalo. Makalo niya ako nga. Ay, lang mo ako. Para ba ako nga. Ganun din tayo. Gusto niya ka kumukulo. Baka niya ko lang. Wala nga hindi ko. Sino alam mo sama? Nalugi ako nga. Mulit pa ako sa nalugi ko ng ayos ka, presinit, pag rin naman ako. Tama ka kaya. Yan. Tingnan mo, Maya, Kaya ako. pag kinik-kinik mo ka, kaya ka ko. Ito na yan, makaya kayo ng bibig. Gana. Hindi makaya natin. Gana, John. Wala. Ano, Gino? Sige ka mag-abyo. Putik ko kumalik ka. Nainot ka. Nainot ka. Matry kayo doon. O, dulo. Sabi na sabi. Wala, tao ka. At na Maigit na mo. Uy, maulo mo din ko na. Ay, pakalaw ka lang, Will. Ano kung kakilan yun? Pakalaw mo. Ay, ito na paano. Tapos isa lang. Uy, yun. Kasi sunod ko yun. Oo. Ang barang ko na yun. Siyempre, niling niyo po to. Okay. Thank you, good shot. Iba mo. Ay, boom, nagtira ng tres, boom! Nabanot. Pinon. Ay, pakalaw ka. Paano wala ka mo dyan, Rick? Wala nga, di kong ba papalo, di nakasok eh. Hindi ka ba ako? Hello, kalimay. Ikay direct. Direct ikay, di ka direct. Ano ko na? Ay, po. Wala. Di mo pagkula na yung Panginoon mo sana. Ano, tigibo ko? Patan lang ito. Beng.
Amay. Nagpapakanitan mo ay. Di ba yun na? Asa sa nga ipigan pa ko. Di ba yun na? Mr. Bull na nga ni. Ayun kayo, gusto nyo kada dito sa likod. Hindi ko pala. Nagpapakanitan na rin. Nakawin niyo pa ganun pa para yun. Ay, Okay. okay. Ang inaw mo, di na kayo. Hindi, marang tao mo na eh. Hindi mo, pulit ang nga, yun, patar, tigpapayo. Hindi ka na, hindi na tara. Harus. Gana. Yun pa, yun. Ano yun pa? Matos ka po. Orang nagawin ka yung ano. Binatang yan na yung ayaw. Nauyo. So, huwag na ko ng badilo. Ay, saro mo nga, babe. Hindi niya rin. Nasabi ang kala. So, 1, 2, 3. Ay, so ano yan? Basta 1, 2, 3, 4. Ay, ano? Ay, puta nga, yung pa niyo, palang dumanayo. Yung palang dumasik mo tayo, abang ano kang parit, ano na. Nasabihin. Subo nga, itangan. Lawgaw din, natawag nagkakapo. Alam ko pang masusumandang ulit eh. Hayop na yun. Kukunin eh. Nalala ko nun. Sigsalaan ka, nagkata nagriya ka. Di ba ba nga kami, di ka malabot nila, Ibe? Kasi ba di ka, Alam nga na kung talaga. Yung biya na Alay, sulit eh. Siguro lang din malong na sa utong na rin. Pwede na pinakataga. Ganun pa maya. Jason Leon. Ako sabi na ano, BBC. Pinsan na. So, wag mo ano. Di ba ako na dyan? ayos, ikaw lang sa inutong mo. Ay, palatumba ko, ano. Kikita ko rin. Oh, pimon me. Ano, lalay. Ako yung pimon mo, bago. Ay! Ika na to, sa isling dito, kaya na. Ika na. Kaya mo. Ika na. Boom! Bo, kung ginala mong bo, di ka nag-out. Gusto, mas bago kapag di ginagalat, nga discount mo lang kayo.
Ay, para ba di lokong ano kayo to? Pag-inspect, Pagulak ko. Ano ako nag-video? Ano to? Ganda. Ako, alam mo, pag nag-lima yan, mainatos kang. Yung mo. Hindi naman yan eh. Pasak ko. Ano ko talaga Ito na. pinabawasan. Yung ulit na ano kayo, sir, day. Wala, wala sumbi mo na sumbi. Ay, kuno. Sir, yung mabuhay. Uy, ano ka? Okay. Namal ka? Lang na din. Yung Tapos nila yung iba. Ay, putang ina mo ayop ka. Ayan po. Puta. Tuloy yung wala po. Lampay mo ayop pa. Siya, Bak na. Naubo pa ako digdi. walo Ano ka na ka. nga ito? Tugo! Yung bok, ay. Tubig. Ay, lang si Bino. Ay, ay, ko. Diyan, narimas itinagas ko na sila. Bas, kuniro mo kakalay ko mo ba? Wala uya, ang biging hayop ka. Hindi subala. Parang subala nga. Ito ko lang eh. Ano mo na yan dyan? Oo, baka gusto ko yun yun. Yun. Sabi mo. Lapit ko nga. Gusto ko yung bagay ni Jun. Gano'n pa na pwede din. Sikat. Sure, talaga si Kadyan Ward. Anak ka din yun. Ayok ka rin yun. Thank you, John. Hindi man hindi, John. Ulit na din mo lang, no? Uy, John, din. Yes, mouth na sa mo. Yan, parayok sa'yo. Ikaw, marunong. Ano? Ah? Ako naman po. Ikaw naman. Yo, Diyos ka, hindi ko nagpuhol. Dito, sige mo, ano. Dapat legit eh. Hindi mong Tama gano'n. nyo. Ay, iba nga. At pero pinawalan mo. Walang direct. Hindi. Bariya ito na ali ko ipataray. Bagyo. Bagyo mo kayo ito, Yan, bagyo. dito. Ayoko na ito. Ako tayo, si Julian na dyan. Pangagaw pa. Ayoko na. Magdiri ka ko, John. Try. Try na. Bubo. Gusto pa ito. Bubo ko yun. Utang na ba mo? So, mahirap. Hindi na po, huwag na naman siya na. Uy, ka na naman natin. No? Mayroon ako yun. Yo, dapat lang. Nagpaplat na ka nga yung kami ang maplat na ayog ka. Hindi ko nagbuo. Ay, saro. Pati pa, yung nakapistol rin. Oh, Parang, isang buhay ko. yo! Ang galing!
Yun. Matsala. Munti ka mo? Luto nga na, itnapi. Oo, yung resibo yan ang utulog. Saan mo ba yan? Yung tumumunod. At least tools sa kuitin, nagawin ko. Nalilingawan mo minsan mo. Pero tigpala na sa'yo. Tigpala lang ang isip mo. Ganun po. Hindi na kayo nawanit kung ano ba itong payo, ano, hindi nawanit kung ano nga yun. Pero mo din pa ng payo nga yun. Mihil Laban naman. Isi mo eh, Alam mo, bigyan nga nito. Alam mo, Hindi ka nga yung pwede na, kumong pa. unang alam mo, Ala ka dyan. Alam ka pa. ayun, dalay, yun o. Oo, uy, naganda. Ayoko. Hindi kaya ka na piling mo mawanit mo, ha? Gilan nga kami ni Kuya Jong. Talaga. Hindi ko na ako payo kaya nga. Yung Bubuda ako. Kasi ka naman papupulit ka natin. yan ang may kakabakan ko. Ay, sigaray. Sa Hindi akin. yung senta. Sabi ko ako. Pero ano mo, Hindi na kita rin. Hindi. Ano na ako? bumuka kaya, yo, di ba parang tarap? Wala ba? Magbantay ka sana doon sa box. Oo, ayun. Yun, ako. Talaga. Apin mo rin. Ganun, yun, ako. Gadang kabay. Yung nasa paksidyo, pahirap mo. Parang may baka lang ay pangkamot. Ganun pa. Yung yan ang espada, ano yung may space kayo? Space. Ike mo, hello. Nakikita na tulong. Ay, pere. Nakikita ko, kaya madali yun, ano. Hindi mo, pere. Hindi ako nakakakit. Ay, ko. Kaya pala yung pagpunta maro, tanda mo na Tangayo. para sa surong May propek. Ulit ka? Wow! Kaya na pa kami. Propek na. Nabo? Ano nga naman sa imo? Propek na, no? Ano kilo? Propek na rin ito. Argan, kalabaw. Kalaba. Oo. Ano nga ni Argan, kalabaw. Matikit ang pagkaro? Hindi, baka lang ako. Saan din? Sa loob. Ako sibat na lang. Yan, lakar mo abang. Bubat talbo. Root! Yung nagaling mo palukot ka nga yun. Delay ka pala. Ako nakapalit. Last ball na sana Tendore. Ay, gawa pa. Ay, tulong. Mapera ka dyan, Jones. Ayan, natagbo. Nagbo. Oh, see? Ito merang. Wala ka din yun, wala ka din yun. Wala ka din yun. Wala ka. Ay, gano'n. Wow! Yung green. Hindi na po. Nakabaw ito.
Talagang hayop. Di akong tutok sa pistol. Nagtatis ka na. Pero kung ito, Puta ka mo. Yung hayop ka. Hindi, sasabihin mo. ay may parang basketball ano. Pari, may nasa nakabari. Wala no, ano. So, iyo. Ay, nakabari yung naman. Tao, pamakiba, no? Alam mo, yan. Wala na, masalaw. Nakabits ka ba yun? Huli na babalat eh. Out na sa to. Ano nalugod na? Toy, pakita ko yung shit. Ah! Aray! Aray! Pero man sino kaya ang ba? Bakla ako. Pangangayop ko na kayo. Albo na kay Chet. Hindi ko na bigsuhay. Ito ba Sana dito? patuhay. Live sa double kill. Matalong kaya mga... Hindi to si Jun magkawat. Talaga. Hindi ko. Darong code na no. Sabi ko lang ito. Ito po nga yung isa ko dito. Dobo. Dobo ka. Uy, babag ko sa iyo. Uy, nahulog. So, yan ang kito. GTV nga no ilaw. Ito ang GTV. GTV. Kaya na. Royalty kung Sige, dahil. Ay, di ba? Ayan. Ay, po. Pero mo nanggad ba siya dito? May lubog niya mag-inatid ko. Ano may pangarap ka? Yan. Nakapagdito. Di ba sa ko yun nandi ano? Babal, tayo sa... Hindi ko na daw kay Kuya Joe. Hindi ko lang mo kayo. Hindi ko napikipig yun. Nung nakapakla. pangayop. Ang ginadong... Alam mo, pinakakuhan ka. Di ba wala tayo mo sa'yo? Ipatlik na ni Mike. Sige na, ilas na. Ay, panawa ko ba dito? Ayan o. Ikanta ka. Hulog mo. Oo, ito na hulog na hulog. Ulog na hayop. Oo. Shit na kaya nga yun. May shit ka. Hulog ka dyan dyan. Lawat no ka. Alam, salamat mo pa ako din ka nakalok sa duman. Ano ko ang pinang kayo nila. Diyan ka magsaka to. Yung kagyan. Utang hayop ko yung kababa.
Alam mo yan talaga ako. Ang ina kaya nag-ilaw. Hindi na, wala din. Wow, eh. Mura yung ang bato ang So, Gangay na kapal. Ang ina. Hindi ako dito lang pala sinahan. Sige ito. Yan pala. Sabi ko, aram, naaram ang tulo. Uy, puta ka! Ginupa ko siya ng gamit. Ang hayop pa rin. Mura mo na, mura. Ato, Ikaw, hayop yan ka. na po. Ano? Ano? Ako. Ay, talaga pinito na talikod. Ay! Ayok ko. Wait, sinabo. Yung... Yung- Kagaw. Babong sa taas. Yung Talaga. kalibong na ako pa. Nagang ka dyan ni Ray. Boom! Nasaksak ko tagadang ko, pakuta nga. Ako mo ko daw nalagyo mo. Ako mo, kamay, hindi ka napakali. Wala sa doon yung marunong ko na niya gamit. Gagamit mo. Sabi na din yung mga dao. Utang ina talaga. Puti ka bubungin. Ano yung magandang ganan? Yun yung matintaw na night na nagusto ng ano. Utang nga, na ito na mamirip sa akin. Yan na! Utang ina mo. Laban. Hindi mo sabihin pala nito. Leo. May Leo. May Leo.
player suwayo. Hindi naman ako putok eh. Sabado ko. Ay, ay, yung kumula. Ko ay, Hindi mo magkakaroon ng ganito. Ikan tali ko sa Jadi yung tapa. Oo, tali ko sa yung tali ko sa iPhone. Original din ay. Bubo si Junjun. Pinaka-dead ko binili. marang masita Yung rin. pinaka-dead ko, hindi ko binili. Sa taga. Sige daw, nanti. Sige, walang pagkakay. Yung ubakan sa akin ko. Balon yun. Pwede nga. Apps talaga. Hindi mo nakita ko. Mura mo like it ka na ano apps. Hindi ako pagkakay. Wala yung. Hindi mo yung video, ano, yun ang mga pistol. Pag nakakagbaga kayo yun, like, kapira ka dyan dyan. O, na yung mga video. Ano ito? Dismantle ano? Na yung mga video. Yan na sa nawayan, may nailing mo yung dismantle. Yun ang, Ayun, dismantle. yun na susi. Ano ba niya makakalitin? Dua. Dua. Ang kapali. Yun ang, Aray, ay, niling box. Niling seal box baga. ito man sa tari. Sa ano? Wala. Yan. Reading. Reading. Ha? Reading. Oh, Yun ang mapili kaya. wait out. Wala si Maria. Hindi ako digdig. Sabi yan yun. Ulit. Ulit. Tapos ang ginawa ko. Yung bagang pula na gilang kay Nad. Oh. Parang ulit. Parang dalawa ba? Magiling gilay. Bago permanent mo. Ano daw? Pwede mo malapin. Ano ni operating sa ano? Yung 70, lapa. Wala. Yung Ay, ay. Right. Equal yung 30. Hindi na, wala na rin. So, iba po ka rin. Permanent. Di ba, pwede na tilting. okay. Ay, putak na. Kapila ka, John. Wala ka, Bon. Wala! Susto, ayun, makino. Ayan nila, green na. Green, sa green, baka nabi po. Oo, ano to, beef. Beef nga, pero, inisambol niya na sunod. Nasimpol niya. Yes, better job. Tumaro, ano yung aso. Tatay. Ano? Siya nito, sa tayo to. Yan lang po, makamit Gadong ko kayo.
O balon yan, balon yan. Gusto ko nilong wala. Ito po sa iyo. Diyan siya, no? Manny Pacquiao. Diyan, wala, diyan, wala. Diyan, no? Original, so. Kid. Kid. Pero aray. Gusto niyo magdulok dyan, araw magdulok sa No. pantukon niyo? Kundi, buti ka. Hindi ko doon. Daling mo. Tagiliran mo rin. Sabot niyo. Buti ka, sabi ko. Sabi na naman. Sige. Pinarawat mo yan ang gibing may nako. Bilog na ba yung sir Bormutan to no? Ade, Pero ang ng pera. Hanggang pera. Ay, putang ina nga yun. may ano nga ito ba? May G. Sayang. Nakuha ni G, sir Bormutan mo. Pera. Pero Pagtay. bilaw. Yung bilog na po, may pinners. Sabi na, sana. Nabakan. Kasi, ano man, paulag mo nila, nakuha. Binutong ingat ko, ano, hindi man, pabili man sa nito, inarkan. Na, ano, inarkan yung pala. Utang nga, hindi siya nagpilit. Nabaw. Inarkan niya sa dito. Binubit niya sa nakuha niya. Yun talaga na. Hindi, limin pala, so, yung nasa patos, bagana sa pasista na, yung mga api sa pizzeria. Asa gis mo dito na. Hindi ko. Siya gilid ang burok. Lagi, Siya ano. ang bakal. Alay. Yun ang matulog yan. Ito lang yan tayo. Kaya nga, video. Ito na ibagay din. Kaya na ano. Naging champion truck namin. Wala pa na, may animani pa kuya. Joy. Iko. Ay, putang ina nga yun. Uy! Nadog mo din mo ni Pio. Mani, pero sa sarap ninda, na daw si Manny Pacquiao,
ginamit ko di ko ano, short ako ng pulang tao. Ano pa rin yan? Agilo? Ipumulukot siya. Hindi ko makanot siya. Ito na mo kasi. Di ba kami ng TV dito? Sa 44 enjoy. Uy mo. Yun. Work na mo doon. Yun. Saan kita? Oo, nag-ilit pa ako yan. Alas 9 yun. Bawa naman ang ano. Dati naman sa natigiling doon. Bawa naman ba? Uro-turo naman sa nanginig. Wow! Muna dyan yun. Sino po? Ay, basa ka. Buti ko. Tulog siya. Bigat-bigat. Nagrulo yan. Yung pa. Boom! Boom! Sila, ubos. Ano ba nalig? Bulog na mo. Od. Od. Demon. Bowman. Iba man. Wala. Saan bagaan? Ano? Ito! Sumusubo ka ba? Naligo na. Ano na yan? Kawalas ako. Dahil ako. Pinug ko, pila-pilo nga. Kawalas kaya kaya ano pa tulog. Pero niya pa niya. Tapos, yung nga tampati niya, namin si Labi. Yung aga na pa doon. ang sopan. Bra ka po. Ano ba? Nabuti ka na rin. Oo. Ako nabuti ka. Sobrang parang pando. Kilang Right. Ah. Ha? Wala ka mo. Minabay. Hindi ko makunti. Ha? Wala. tipo makalit Piso. Yung cooking ko sa kaya makano supok mo na Ayun, may ganda din. Yan nakasabi. Yung makasubol ng ano, sulto. Ah. Ayun, naging ano yan man ako. Naging picture niya yan, mag-ano, sulto. Pero daw niya sa papa. Isa. Yan. Papa daw niya. Pero sa totoo, hindi yun na daw. Hindi mo nagtuturo. Kunti siya, bigla pa ako. Yun yung totoo. Ako nung kaya na, nakabara ko namin. Napunta sa open man. Nirig ko. Binugo ko. Hindi ko gamit na tope. Ulit to. Uy, na, baby mo. Ayun eh. Ano yung gatinggan? Hindi na daw. Let's go! Sabi mo sa huwag ng matapos.
Bibigyan na doon, more 50. More, kami mo yung wait ka. Nag-score ako nga ka. Para, na akong patanungan. Maris dito. Ako ulit din ang ginawan. Okay, ma'am. Bagsak. Papaya mo naman yan. Ulit naman ang wifi na kayo. Utahin mo nang gano'n day man ang God. Iba yung day. One day man lang talaga rin ang mindset. Marami. Ito na pang mga 10 hours din na nag-aarag, duwang alaw na okay paagin po, ha? Pwede gamit ko ng pagbanggi na baga. Nag-araga na ako. Hindi ko maaaring nga tanong Kaya baga mahiling din daw, nagliwas ako, alas 2, alauna, alas 3 na ako kami naman. Hindi ka na ano? Hindi ka na Pang hard ano? nag-click. Ako pa na ako. Yung kasindo? Kaya di kipin yung Ari pa nagbabayad. Nag-ano na, magbabayad na kayo. Wala mo talog na mga balik sa mga hindi. Laro mo. Balik ba? Balik ba? Ay, nawala mo magtago. Laro ko na kanino. Ay, na. Nagduman. Ayun ka. Saan kita? So, happy ko. Nagana nga yun. Okay. Ano? Yun mo pa. Uy, yun lang pala nga. Ano? Yan o, like, alam mo. Wala na galing. Ang kaw-kaw. Ano? Ang galing, ang galing. Wow, Di mo igawa ito. putik na. Alin? Pwede na ba ng iway? Nabubo. Yeah! Bubo. Yan. Yan lang. Oy, hindi ka mo si Matanaw? Sige, pag ako, tigayit kaya ako ka. Oy, Madam, luwas na. tumulong na ba yan ka mo ha?
Iba man eh. Ulo ko bang ganun yan na to? Ito ko lang na yun. Ganda na yung Galing dugo ito sa mga Liko! babaw. Black na yung phone. Ito lang. Bakit naman sampit? Para lang po ay Kulungan ako. Ano na lang kulungan mo pa ako. hindi ka na. Sabi mo sampit nila ako. Hindi sampit. Baka nga po ang Ay, dahil no. Dahil no, dapat na. yun, di ba? Ay, bumagpag. Ito. Muna. Ito. Ya, ya. Ini yang dari Minaro. Hindi na kasi, no? Bilis, bilis. Bilis, bilis, bilis. Ikaw. Maano ka? Papalit lang. Kasama ko mo. Maano ka? Sino ang nasa? Ha? Sino ang Bako pa rin yung talaga doon inilasan mo yung video sa pamahal mo sa akin. Inuuna ka din sa akin. Ay, wala. Ano bilang Pwede pa siya kung no? Anak! Ah! Tarok pa. Tarok pa dulo. Jing! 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 Vlog! Kira! Jackpot. Jackpot pa. Okay, sige daw, ito daw ano. Tawa, tawa. Oh. Yun. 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 Sapo ka na. Okay. Ya pa pa naman ni si Pabo. Ano kung mukha? Pwede naman. Ne. Go. Iya, pindot. Nih, para wala lang dito. Si Inky, pinin. M.
Bang! Bang! Mapagyo! Pwede ako. Pero mana? Primero. Boy, talaga na. Ayun po. Kayo. Daw sa naman. Ano pa nga ng atin? Hindi ko man ako. Baka yun na niyo. 51, Mr. B-Boy. Ano mga ranar? Ito mo pa yung Ha? Busit do. Daw siya matuma. Oh! Ayo. Don. Kevin, galing ni Junjun og ibong garda dato yata ni Junjun. Dawa, ano? Wala. Black. Pero manis pa. Bakit? Nakawali ko ka na parang namin yung Di, paganda ko, Ji. Yun batas ko kayo ni Juno. Boko nga ini. Yun batas. So, Kaya tagapin ko yun. ako na. Sino ba? Ako yung mo ganun. So, Gigi ka na, no? Ako yung magalit sa... Oh, gusto mo. Bilay. Ay, oo, natapad. Napal. Ubus na, dahil na agad. Ito yung nagala na ito. Tama mo. Kuya Roy. Sa number 3. Karakadis. Taka. Bakit yun na ako? Ano yung dalawa? Sino ba na? Kaya ako rin lang bibikot ha? Kung mama, narat na ako, dalawar na ako. Ako naman kayo ng buwan. Kaya, Ji. Tas, Ji. Ay, Dan. Ano mo, Mel? Ako ang taro. Batik na kami ni Go. Katapos kayang saan, Mama? Ang tawag ba ng fruit? Tawag fruit? Kung dito naman sila dapat kakatin sa putol. Sabay pa yung sis. Ay, di ba programa? Ano?
Ako nga nga. Mga para ako sa mga hayo. Ang tingnan nyo. Ito sa mga hirap mga nagara ko. Oy! Ano mo kayo itong kamot? Yun na sa marangan mo, Dre! Magplabang sa natin. Putik na han. Ikaw? Mel, baka lang ito. Mel. Robert. Hey! Di ba ka kira? Wala mo na, Clover! Tingnan ka kambing, nagbakalbing. Diyan! Ay, wala na mo. Yun, oh. Ha? Guwapa! Ay, guwapa ng tarot. Oh. Wala na ako. Ay, na yan daw. Natambay yung Maganda ng ino. Ay, ako. Baka ako nag-ulit na ako. Ang na. Para siya bukas ng mga ito. Ah! Opo. Kaya mo na. Kaya mo na iniyaw. Ita. Oh. Nawala sa dito. Matay na ano. Tug na. Hindi na iniyaw. Yes, yan. Yun na. Hindi naman hindi na pala. Tatampo pa na sa mga Hello. Ayan o. Mel, Piato. wala na. Siya. Ay, piato. Ano? Siya, sir. Aso akit sigal dito. Piato. Ano daw? Atal, magatulog kayo kamo. Itong kapira-pira. Yung sipot na mo. Ay, ikay tutul sila ka sa nagdagat ko. Ikay ka rin. Sumapo ka makakito. Ingat. Sis, pasunog yun. Buho ka dalog eh. Papansa ka pa dalogin. Talaga si Kiko. Pagkawa, pero ano na. Ay, shit, Howard. Agara si Bina nagkuha. Diyan na, Ben. Ay, ikaw man sana nagtigde. Ayop ka. Diyan na, Ben. Ikaw na, Ben. Ikaw man sana nagtigde. Sige na. Sino kaya tingtingalo? Apa malis siapa? Ito na nga, ayun ko. Ang natin ito, ang right lang ito, ito. Lan! Ulit ito. Wala, sino naman? Kaya si Binayo. Yan na, Ben. Talaga ko. Parang alis na sa mga. May sandal. Wala na, parang welcome. Kuntawan ako nga. Kunas ako. Bubang hayop. Bakit? Parang gusto na po pa.
Ah, si Jake. Si Jake. Sabi ni Junjun dumaan, tunggu ko lang mo yan si Jake. Sabi ni ano, Junjun dumaan. Berubah kan saja si ano, si Jake mo. Dubun niya lang mo dahil si Jake. Alawan. Dubun. Matanggap ko na yung... Dia mo na nililin na natakot. Chuk. Hindi na magsuko pa ano, gusto pa niya lang mo. Kasi di kayo. Hindi mayroon lang ako. Ta. Inomotor. Cukup eh. Doon na yung mga kira ko. Ano ito sa sabi ko na? Iba pa din na tayo. Wala naman, lagi mo ito. Ang yun na, pikulong ko. Si Eda Bradley. Si Eda Bradley lang. Matay naman lang. Putang pag-pool. Tungkol. Tungkol naman. Pinagal ko ka lang yung mic. Diskarte mo ito. Ilan? Araw? Laro! Pag-karo. Isa ito sa diskarte mo. Kumani. Gusto mo, kasi yo, may baga. Ito na. Gusto mo, motor, may baga. Para yung pinili yung digdiyo ka. Kaya yan. Hindi naman ito mabalik. Hilig mo ka to? Hindi naman ito mabalik. Ano yung mga ba? Balik. Nadada ko lang di kinakalaw na sa balo. Kaya pwede kasi nagdala ko sa ulo.
Ang iba, nagtatak na ko nung wala ka na dito. Bago pa yung ulap, hindi mo nagkakal sa iba-ibang pusi. Kung babae, hindi sa lalaki. Ang walang takaw na ako, tingnan ako pag tingnan. Ayan, ang isang pira, nakatabang mo siya sa akin. Nakatabang mo siya sa akin. Digo. Ito mo yun, mag-discuss namin. Biniga ko siya. Kaya, eh, Ay, kaya na, dapat ka. tidak. Matigas. Karena parang, Bunda. parang orang, Napatang ka muna din. Bigla ko Bigla ko sa kangamas. Angas, Nasaan ka lang? Okay ko nga. banyak yang saya pikirkan. Ang Baka ganda di mo nagbuo. Kasi nagkaroon na singko. Hindi mo ko tapos lang nila. Pwede pa mo. Kung sabi mo, mataling mo sa ko. Nakalat na Bakit mo ba? 99. Yung mga gana, maglalak sa balo ko. Apa yang akan tahu? Mau tak kita lucu? Kita beri Video sa
Yan, nakapitas na. Wala sa gawin niya. Ano pa to? Yan, may tumakawi. Ano pa nga? Ang ano, sige. Wait lang, Anong luluto? Ah, Oo. Pero kung ito, ano, paano, Sa bayo, araw ng medyo di pa ako.
Naisip ko nga. Akan magbarado ang pagkaon ng mga kapatid. Mga kapatid, kung rin sa akin. Ito sa dito pa lang. Hindi ko pa lang kumain. Kaya anong ang importante dyan, naumba pa nila. Hindi, pero may pinawang. Hindi sa pinakalang ko, yung mga kapatid. Ang mga dahil sige, arogit pala sila. Ito dahil sila. Hindi siya ako nakapalita. Hindi siya makapalita ko sila. Pero kung yan po, kung maralaman ito, tulog, ito tulog. Hindi ako itong lumasa may kataning, gawin, na sila. Ito dahil may tumaw. Ano yan, mga parabakan. Ang may buo. Para pang-araw na ito mga patingan. Parang bisin na lang ako. Ano kung buisit ka mo po hindi lumuwas ka sa hindi, tamayin mo.
Ang ginala. Talaga. Abay, mga sabi ni, sabi nga subukan ko sa mga, sabi nga subukan ko bago, sabi nga subukan ko bago. Pangit yung pagkano piningay. Balik ka ito, buka ka. Sila pa! Mas more nga ni Ned Dumont. Mas more nga yung mga ito. Balik ka alat ka. Gusto nga, yung tawag na yung po. Ito na, buo. Kasi nagagilid ang number ako.
Menayip ka, parang ada yang menayip ka lang. Alam mo, sa kanya. Hindi talaga nga. Yes. Lahat na nila oras. Ay, siya no, parang mas labit kita. Yun ano. Yan, doon sa road. Ano yun? Ang video nga yun. Relax. No sé. Lapay ang hayop. Talaga sila. Bingo! Pakulat ko tayo mo. Pabalik na.
So, meron na mali. Ay, talaga. Hindi lang ako sa telebisyo. Ang ulo mo. Pagkalaman na. Aray ko. Open that again. Wala, wala na. Ako lang. Ano ka na ko lang yun? Pinakala ko lang yan. Ano ba? Ito lang. Ito, kaya.
Kita bisa tuh. Ayun. Kita bisa tuh. Senator.
Jaga kayangan. Password ko. Ito. Lungan. Password ko. Alam mo, bilis lang, bilis. Iyo, visual. Ah, ano na ba yan? Bukan na. Susi na lang. Ano raw? Password. Ano? Kasi busog mo nga yung ano na nga Hindi, pero ako. Guilt. talaga sili ka na Wala ko masaya ko lang kasi yun. Sana ko sili. Jaga mo. Ayun. Wala na ba talaga? Oo, Hello. Bukan yang nagiling. Nagiling ko siya. Ano? Dikit na ka na.
Yung kasi, hindi ko. Siguro po. Tapos natuloy ko. Kamusta? Yun. Baka sa mga dugo, susuwan mo ko dugo. Go, go, go! Rose! Relax! Shoot! Ano niyo po? Hello? Tumadyo, alo? Tumadyo, dinahin ko. Push pa nyo yan sa'yo. Nagkakitigan. Ay, sinanapin nyo yan. Hello, Hello? Sige po, sige po. Ayun. Ayun, wala natin ito. Dalag na. Ang madulag. Walo, ayo. Ang madulag. Ayo. Ito nga, sayang mo. Yung na ilugod mo ko. Ilagay mo. Sumatit ko pa na yun. Lipat kita din na. Bilo. Pagbutan mo na yun. Oh, yeah. That's crazy. Hero ba? Yan mo. Oh. Yan. Ang order araw ko ng ano, ang keyboard, ang alam niya ko, wala, ano, din ang alam ba, alam mo yun, pinik na mo, sabi ko, yun rin, pinik ko, logo, nagpilitin ko, sila mo, okay? Nagpilitin sila sila rin, sila rin, ay, ang flash bomb. Laro ko lang wali ko. Kawa ba ka? Sabi pa lang batan. Madaya ka mo. Dito kami ito. Piu. Oo, sabi lang isa ka lang. Uwi. Dito siya doon. Anong wali ko?
Di mo kaya, boy? Di mo kaya mo sa kanya. Gusto lang ka na yung gusto lang ba kaya sabi. Pumunta ka na, grabe ang kamot lang po ng kamot. Yan, ano ko sila rin. Kasi bulang mga yung pamilya. Ano pa eh. Para lagi naman, di ba digigit sa puta.
Oh. Patay kayo. Ayaw nga, lalimot sa ko.
bahay. Ay, ang bahay. Ang bahay. Basan ko na ako. Ano nakakapagsaalaga mo? Ano yung Ano sana? Minumi. Ay, Storm. Huwag mo ano kayo. Kung natitik mo ba? Mumbai ka lang. Sulo. Wala pa lang binibila. Ako binibila. Ay, naman. Storm. Ay, ako nagabot ay sabihin. Uy, ako. Ayos pa. Ako ba ni ano balik pa. Pang. Pang. Kaya nga yun. Uy! Kung bata pa man ako. Oo. Sorry, please. Ayun ko. Wala. Oh, Uy! Uy! Kung ano ka, kung bukod ko may kunti. Uy, ano? Kaya na po tayo yung gano'n. Manuan kita. Pwede pa? Yung dumalag ako. Kapatid ka mo naman. Gat. Nakakabot din ako. Na daw na game na. Ako na kala binaba mo din ako.
Dito. Snake to bell. Mula nga sa mga buko. Oo, na yun. Ano si Lord? Ayun, mga kapatid niya. Tignan mo kamalo ko. Tignan mo kamalo ko. Bagong kapatid niya. Wah, Hindi, kurang mo na din. yung kama ka. Sa bati. Ay, sabi. Pag nagsasabi sa ano, bakit natawakan? At kaya lang, Ito, namatik yun. At naman takres na to. ay pinakatatang siya sa pagkatao. Ay, ko na. Ano magulo. Ano ko, talagang gawa na naman. Sudah matangkap sa ribing. Kami man nila ito kinuwi mo kasi punos ko ako at nagsing ko tapos kinuwi kami sa mga subuho. Ay subunaw. Natuon. Kaya na ribing. Hindi na sinasagot kami ko. Hindi ko ba hindi? Labing! Ito si Labing na. Labing, kaya Labing. Kabaya ko yun. O Yan, yan, kaya. Sila ka mo. ay sarulog ako. Ang mulog. Uy! Ako nga ngayit ko. Ngayit ko. Kabalihan ng tabi. Pero talaga. Ay ko nakalugay ko yan. Ngayit ko. Aray, sulo ko ba? Ano ko? Ano daw? Magkiparang mo na nalapan. Ano? Iyo. Masao. Kaya rin. Sabi mo, ano na Kita. Sabi mo na ayos ka, may nito mo. Wala na. No, kurang mata siya. Uy, shit na na ito. Yung pala yung patitig di magbukas. Sabing ko naman. Dambo na siya. At yung hindi di magbukas na.
Ano ko, FG. Ano mo, babe? FG na check. Wala ko ko na magbuso. Binubuko. Wala ka daw ako. Doon, babe. Walang show. Balik ko nga na yung telephone. Limawag ka na. Ako, kasi ano ito sa TikTok ang limitan ito? Limitan? 01 ito, 0127. Kaya ko na kailangan mo ito ng account. Wait, so, no. Ano? Nalaitang na. Balik mo. Gero. Siguro ko. Siguro ka meron. Dalawa din. Daw, hindi naman. Ano na, balito. Ito ako. Umuwi ka. Ba't tatakalo ka lang ba na sinatlo gamer? Pinura mo na ito. Oo, men, yung sino bagas ako yung isang panalo, Ben? Yung 73, ano, dark matter. Yung rainbow.
Lagi ito, lagi ito yun. Bigyan na ako yung Nicole. Masalim mo na ito. Alas ang kabo. Private channel. No? Punta kayo. Hindi mo kaya. Nagpapalsukan. Ako tulo mo. Nagbabaka lang kahit na nasa hindi ko nila. Makan na yun, mas mabutaan. Alis sa piano. Dali. Dali naman yan sa. Nilagyan dito mo na. Let's go! Tara. Dati na ako to. Ito po, Kuya, wala pa ako, cool. Uy, ano doon, ano? Ay, kita doon. Wala, wala ko dito sa mga. Alam mo rin,
Sumak, tutulig, Hindi yung kami daw. wala akong magana to. Ano mo naman eh? Gulat mo kasi. Malikot ka kasi. Malikot ako. Ano sa mga nag-station no? Pangalan. Atletico pe. Kaya dadali ka ng tao. Marami ako. Kaya yun ko. Nagpak mo na. Nagpakaroon na naman. Magaling ka pala. Matrek ka na. Pati gusto ko, samahan si Kiwala. Ay, na lang yan. Ang face of day ko nakikinig. Kasi 60 years na rin pala din. Lamit ito rin eh. Ako, nagbago ang kayo. Aba. Ay, siguro. Ulit na lang. Ano nagsasabi? Sarap ano kaya?
Apa makita mo? Ipin mo, bata na, di ba? Mura nun. Okay, tato ako. Oo, ito ano siya. Facebook. Ay, sige, ba't Gusto sa tayo. May ketchup na yun. okay, di ba? Yun, ano, okay. Iyo, okay na ito. Patuloy, okay. Tumakan mo muna. Yan. Sabi sa to,
Nagtuot na sila sa grupo. Guys, wala daw man siya. Buti ko na ako. Ay. Thank you, Christian. Thank you. Hey. Sarap ka lang. Huwag ko na naman ang kahit sa pida. Makuya mo na nga kayo. Sige. Abuntin ka na nga. Rose, Rose. Ay, Rose, Rose. makuya mo na nga. Oh my God. Maloko naman. Makuya mo na nga. Ano? Ha? Ang sagot ng mga gusto nito. Pagpatakan mga kapida, parang hindi na naman na i-ororo na siguro na malibito na. Ah, sa special editing. Siguro ay kita lang ko ito. Ibig sabihin, ay, ay, kung mo din sa kapal, ano na kaya? Pinggol na ini, kumakaurong ko na lang na ay. At na, Yun na sila, dami sa kumbali. kapit ay ng balibulo, kanyang power, hindi masukong na yun. Nag-upload na si Mary Turan. Wala ko pa. Money. Ah. Pwede. Si Domoy, no? Ano, si Mo? Dena, ano? Ay, ano,
Ayun ka rin na doon pa yung mga ito. Pwede matulog ka rin mga Huwag mo nang balikan. Wow! Wow! Sana all may tato. Marami ako nakita may tato. Sana all may cross. Wow, kaya naman ako pinatanga. Ilang kong araw sa mga sakay dito.
yung mali. Oh. Marapat kita ba? Dahil i-invite ka. Ito sa kanila. Huwag kang maling feeling may sniper na ako naman ito. Kaya ako sinagawa. Pasublihan! Yung mali ito. Pasublihan yan! Ay, hindi ko sabihin. Balik. Wala to. Wala to. Ano ba ka? Dali sa bibig mo sana. Dala ko siya. Yung sabay, people. Sa pinakababa. O dyan, doon sa, yan, doon na. Yan. Third. Alexa. Ego. Egg. P. U. E. Boy. P. O. A. Hello. Yan, yan. Oo. Sige, sabay na na. Ipatanaw na. Information. Natrabawan. Anong account mo? Silver bound na ako. Gold ka na. Ay, kaya. Sabihin sila kita to. To. Na. Nakaroon siya na. Yun na yan. Ano? Sabay. Pero bilang. Pero, dua, tulo. Ay, Ano na na? yan. At pangalan mo? Yun yung mga pinatong. Yun yung si Makoy. Ay, Ano sa kayo? Ano sa kayo? hindi po sa Africa na ayat. Ay, gumawa niyo. Yung to. Kanina ka. Kaya. Okay, to. Makoy.
Hindi mo maganda ko niyo. Yeah. Taranda. Okay na. Ay, 24. Ito, kasi pala wala hindi. Iya, dyan o. Hey, yun dyan. Baka kumaway. No, dyan o. Yung kahit na alam mo pa lang ito, Parang masarang na. boom. Sabi ko na, ganariri. Utang ko sa pagkitigan. Hindi sa business na ro. Sa pagkitigan na telefon ko. Marawato na ako na maraming isang buhay. Ako din ako. Mais mo na daw. May puto sa likod. Sa likod ko eh. Uy, Sabi sa likod. ako na ko ang mga ita na naman sa Sa likod ko yay. Yung palit. Yung pan, makahirap ko. Yung ko doon. Buko na. bidang kalat yun. Ayan nga eh. Marawat na. Oo. Marawat na ano. Kung ito na nabawasan eh. Yung doon sa mga kami naglara. Ang marawat nito. Ligat na ito eh. Bakit sa o. Kasi daw nga na ay. Ano yun, di ba? Yun na. Dito. Yung araw na yun. Di ba dito? Kapalit na.
Wow. Tapi, ano lang ako po? Ay, Tapi, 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 wala kasi ako nga. Dito mo dali. wala lang. Wala na. Pero din ang mag-iraw. Pakitan. Hindi ko ano. Hindi ko pa kaya ba dun ako. Kaya ko ba dun sa hindi ko pa kaya nga. Ano talaga ko sa dua-dua. Ito ang ating mga yung nalaman sa may ito. Kaya sabi ko, Ang sete pero ako. Ay kape. Ay ka pa. Yung agree sa kabisa niya, hindi na. Ito na gano'n, ito mga ito na ito, mga nakuha ko. Nabata rin ko. Ay, huwag ka na ka ng saway. Hindi ka rin. Wala na, tulog. Ito, yun. pwede daw po. Kahit ano daw, mga guys, magbilang ng wala. Ano, madali ka. Hindi daw kumain. Iba sa sabi. Ito ang hindi ko na. Right now. Kita ini. Medyo makakawit sa pila.
Diba yun ang isang, ano yun yung, Guys, eh, paano ka na, okay, ipahin. Iba yung sahig. pa ito. Oo, ano na ano yun. Wala akong artist. Wala. Dito no, ano ulit dito. So, yan na naman, no. Puta nga po na ba ang ano, Bukan nga, ano ka din, hindi ko ano, wala. dahil nasa lang po ipinuhuba ako. Isa mo, yun na lang, ay puta, di ko ba sa ano. Yan na. Kaya pa, balik sa girakan. Kita din na ako. Salita mo, uy. Wala na ba dyan? Ang bahala. Ano ako? Yan ang pag-aral kayo. Patay sa wala. Makakilig na lang mga piano. Sabi, Nakikita mo? kung ako may ginagano ng palay, ay ba? Wala sa salita. Hindi ka sumunod mo ito. Hindi ka sumunod sa salita. Dumalang sila sa pagkakas. Alam na nalamutan na. Ito. Magal, dito to. Hindi silang katulog kasi sila makakas. Sabi ko rin bantaan. Kaya na. Ano siya, wala na. Dito ka na ako. Ito. Paano yun ang sila sa Ako kami. service na? Ay, ginawa. Wala ko. Wala ko dito. Hindi ka. Mura. So, Uy na. Uy na, May. Ito may iik. Ito na ako na. Yun na parang na. first ka na. Sige, isa may iik. Sige, ito na. Guys. Dapat ang kalungan pag Maros na ito. Gusto ko itang buhay. Wala ako. wala ka papatumbalin. Alam na ko yung mga buhay. Dito pa kung sa ko, matago na siya naman sa tigtaguan. Dito na kano. Talo naman sa lang, ay, talo naman sa lang Lord. Ako ko. Mental pa lang nila. Basta papalo ako sa sutikan. Pag-nasa pag-isip. Ano ba ito? Ay, alam. Balik mo na ako. Ay, niya ako sa cellphone. Yung memory. Ano ako? Ano to? Ano ba ang balik mo? Kunya daw mo na.
One, two, three. Hindi na yan. Walang talaga. Wala. Ayaw mo sa na. Wala mo po yun. Lakuin to. Ako, ano mix ito. Pwede na yun. Nakasay ko ba ang buwa? Hello, yun o. Ilang rated TV? Diba? Kung makaya lang ang kalaban. Wala ang name pa. Ilaw na pisil bisa mo. Yan, muna. Pati yung sabi ko, nagugot ka mga ayos. Dito ko na akong YouTube. Nice, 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 nice.
Kaya yung mga bawal, yung bagay ko sa buwan, na kaya mga ito, kapaha. Nice. Kaya na. Bubuhat tangan. Bubuhat.
Ano ko lang ngayon. Aling mo kayo mga buka pa. Ay, kung ikaw. Hindi ba pa sila? Iyon! Binigyan. Nagsang ta kami. Wala na. Oo, tuluspan na ka dyan.